Sige po, tayo po'y tumayo at tayo po ay magbatian sa isa't isa na may kasama pong matamis na ngiti. Amen! Magbatian po tayo. Lapit po sa isa't isa, walang bayad. Yon! Sa Panginoon, mahal kita sa Panginoon, kailan may tayo pagbabalik, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal. Mahal kita, Panginoon, kailan may di tayo pagbabalik, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Amen! Amen! Tayo po ay narito ngayong umaga sa tahanan ng ating Panginoon para po maranasan natin at asamin natin na ang presensya ng Panginoon ay makukuha natin ngayong umaga. Amen? Kaya po malaya po ang Lord na baguhin ang buhay natin. Amen! Kaya po wala tayong gagawin. Ibigay lang po natin kay Lord ang buhay natin at ibigay po natin sa Kanya ang isang the best na pagpupuri po sa ating Panginoon. Amen! Sabay-sabay tayo magpuri sa Diyos. Ako ay narito ngayon, naghihintay, inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Ako ay narito ngayon, naghihintay, inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw na lang,
Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong-iyo. Amen! Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, Lord God. Lord, we are here now to bow our heads, Lord Jesus, Lord God. Lord, we ask for your presence to fill this place with your presence, oh God. Oh, Holy Spirit, come in this place, Lord. Lord, we ask and we pray, Lord God, that to open our spiritual eyes, our heart, Lord God, to hear your voice, Lord God, to hear your word today, Lord God, because we are here, Lord God, to present ourselves for your presence, oh Lord God, to give you thanks, to give you honor. We praise you, oh Lord Jesus, Lord God. Lord, ano na namin sa iyo ang umagang ito, Panginoon, Lord God. Lord, we thank you, Panginoon, na alam po namin, Panginoon, that this day, Panginoon, that this morning, Lord God, ito'y para sa iyo, Panginoon, upang magpasalamat, Panginoon, sa iyong mga biyaya na ibinigay mo sa amin, Panginoon. Lord, alam po namin, Panginoon, ng bawat isa may pinagdaanan sa buhay, Panginoon, pero alam po namin, Panginoon, ng lahat ng mga pinagdaanan man namin, Panginoon, maganda man o hindi, Panginoon, alam po namin, Panginoon, na may aral ka ibinibigay sa bawat isa, Panginoon, Lord God, that we pray, Panginoon, na our faith, Lord God, will be 100%, Panginoon, na may tiwala kami sa iyo, Panginoon, dahil apart from you, Panginoon, we are nothing. We can do anything, Panginoon, apart from you, Lord God. Lord, we thank you, Lord God. We thank you for all your blessings. We thank you for all your presence, oh Lord God. We are welcome you in this place, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, Lord God. Amen! Amen. Magandang umaga po sa lahat. At hindi po natin mapipigilan ng ating mga labi na magpuri sa ating Diyos na buhay. At hindi rin po nagkulang ating Diyos sa pagmamahal at pag-ibig na binibigay niya po sa atin. Kaya po sobra-sobra! Hallelujah! Come on! Mapigil sa pagpupuri ang mga labi sa sobrang tuwa, sobrang saya. Di na papayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Here we go! Di nakukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasap. Ayoko sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Yeah! Oh! Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasap. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya.
Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra! Grabe! Sobra! Grabe! Sobra ang biyaya niya. Sobra! Grabe! Sobra! Grabe! Sobra ang pag-ibig niya. Sobra! Grabe! Sobra! Grabe! Sobra ang biyaya niya. Sobra! Grabe! Sobra! Grabe! Sobra ang pag-ibig niya. Amen. Patuloy natin papurihan ang Diyos na buhay. Ang lahat ng mga anak ng Diyos ay nag-aalab sa pagpupuri. Amen. Sige po, patuloy natin papurihan ng Diyos. My life is in you, Lord. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you. Patuloy natin i-deklara sa Panginoon that our lives ay para sa Kanya. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Muli po, my life is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you. My hope is in you, Lord. In you I praise. I'll praise you with all of my life. I praise you, Lord. I'll praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength. All of my hope is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, my life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. Truly is you, Lord. Is in you, Lord. Oh, I will praise. I'll praise you with all of my life. I'll praise you. I'll praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength. All of my hope is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Oh, my life is in you, Lord. My strength, amen. My hope is in you, Lord. For the Lord is my tower, for the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy in the difficult hour. He will crush the devourer, amen, and bring the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, for the Lord is my tower, and He gives me the power, amen, to tear down the works of the enemy in the difficult hour. He will crush the devourer.
Yes, Lord. Truly, Lord, is yours. Our life. Oh. Tunay, Panginoon, sa iyo lahat ng papuri at pagsamba, Panginoon. Walang ibang tatanggap ng aming papuri at aming pasasalamat sa oras na ito. Panginoon, at patuloy ka naming dadakilain. Hallelujah. Sa umagang ito, amen. Tunay nga po ang presensya ng Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Ayaw man natin or gusto man natin, wala tayong magagawa. Ang presensya ng Diyos ay nasa ating kalagitnaan sa umagang ito. Amen. Hallelujah. Kaya sa umagang ito, wala tayong ibang dinanais, kundi buksan ang ating puso at hayaan natin makapasok or maranasan, madama natin ang presensya ng Diyos. Kasi isa lang po ang susi upang maranasan mo ang presensya ng Diyos. Amen? Sabi nga po, may narinig akong teaching, kapag ang isang tao ay distracted, hindi niya masasabi na totoo siyang sumasamba sa Panginoon. E sa umagang ito, kung ano man yung niisip natin, ano man yung mga dapat natin gawin, kalimutan muna natin yan. Hayaan natin na mapapurihan ng Diyos sa buhay na ito, sa buhay na ibinigay niya, sa buhay na binago niya. Hayaan natin na madakila ang Diyos sa kanyang nilikha. Hallelujah. Kasi siya ang Diyos, noon, ngayon, at kailanman, hindi siya nagbabago. Bagamat ang tao nagbabago, ang Diyos hindi. Amen? Sabi nga nun sa awitin, ikaw ang Diyos, noon pa man. Hallelujah. Hallelujah. Tuloy din awitan ng Diyos. Sabi nga nun, ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad. Ikaw ang Diyos. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon. Tunay nga po mga kapatid, hindi nagbabago ang Diyos sa kanyang pag-ibig, sa kanyang katapatan, sa kanyang kabutihan. Sa lahat ng ginawa niya sa buhay mo, pangit man o hindi nagbabago ang Diyos. Minsan, nadi-discourage tayo sa mga nangyayari sa buhay sa atin. Minsan, naging hadlang siya. Pero ang Diyos, hindi nagbabago. Kaya sa umagang ito, let's declare this song na ikaw ang Diyos. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang. Isa pa po, ikaw ang Diyos. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad. Amen. Yes, Lord. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit. Can we just lift our voice to the Lord? Yes, Lord. Wala nang mapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon,
katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad, amen. Wala nang papantay sa'yo, ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang muli po. Awitin ko man, yes Lord. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo, ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo, ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapupurihin. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di napapantayan. Jesus sa'yo, Jesus sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian, ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo, Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan, ngayon at magpakailanman. Oh, Jesus, Jesus sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian, ngayon at magpakailanman. Oh, Jesus, Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan, ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Witin natin. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos.
higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. O Jesus, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. O Jesus, Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. O Jesus, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos, higit pa sa kalangitan. Yes, Lord. Ang iyong kaluwalhatian. Hallelujah. Dakilaan mo, puritin ng Diyos. Pupurihin, pupurihin ka sa awit, Itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko. Yes, Lord. Tanging ikaw, Hallelujah. O Diyos. Hallelujah. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo. Sa uling pagkakataon, pupurihin ka, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos, higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, Jesus, dakila ka, purihin ka, Ama, purihin ka, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa umagang ito. Na tunay, Panginoon, na dakila ka, ang iyong presensya ay makapangyarihan, Panginoon. Panginoon, wala ka bing ibang ninanais na patuloy na maranasan ang iyong presensya sa umagang ito, O Diyos. Dahil tunay, Panginoon, napakasarap sa iyong presensya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Ang presensya ng Diyos sa umagang ito ay napakapangyarihan. Hallelujah. Yes, Holy Spirit, you can freely move. You can freely move. Hallelujah. Panginoon, naririto kami. Patuloy na sumasamba sa iyo. Dinadakila ka, Panginoon. Bagamat minsan hindi kami karapat-dapat, pero salamat sa iyong habag at biyaya, Panginoon. At kami nakapagpatuloy na magpuri, parangalan ka, itaas. Dakilang pangalan, Panginoon. Pura ba? Just declare this morning, hayaan natin ating bibig, ang ating puso. Dahil the purpose why we here, just to glorify His name, not to attend, but to glorify, to worship Him. Whatever issues na meron tayo, hindi yon. Bagamat we are here to worship the Lord. It's not about the song. It's about you. It's about your heart. Hallelujah.
us keep to worship. Yalang Diyos, hinahangad niya ang ating papuri. Tayo naman, hinahangad natin ang presensya ng Diyos. Kaya patuloy namang natin papurihan ang Diyos, sambahin natin. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Narito po ang inyong mga anak, Panginoon. Patuloy kami nagpapakumbaba, Panginoon, sa inyong harapan. Lord, kung mayroon pa pong mga balakid upang hindi namin maibigay sa inyo ang tunay na papuri at pagsamba. O Diyos, kami pong lahat, Panginoon, ay narito, Lord, handa na magpalinis sa inyo, Panginoon. Lord, hayaan niyo po, Diyos, na mga pusong ito ay makitaan niyo, Panginoon, ng tunay na sumasamba, dumadakila at nagpupuri sa inyong banal na pangalan. Lord, nais naming maranasan ang inyong kapangyarihan, ang inyong kaluwalhatian, Panginoon. Yes, O Lord, salamat, salamat, sapagkat kilala nyo may mga kabigatan, kilala nyo ang may mga suliranin, at nais nyo na silang lahat, Lord, kaming lahat ay mapalaya, mapagaling, Panginoon, sa pamagitan ng inyong banal na presensya, O Diyos. Hallelujah. Oh, yes, O God. Yes, Lord. Narito kami nagpapakumbaba. Let us sing this song with all our hearts. Hallelujah. Oh, yes, oh God. Yes, Lord. Hallelujah. Lord, hayaan niyo po ang aming buong puso, ang aming buong isip, ang aming buong kaluluwa, maging ang aming katawan na ito, Panginoon, ay makapagpuri, sumamba, O Diyos, ng totohanan, O Diyos. Hallelujah. Thank you, O God. Yes, Lord. Yes, oh God. Narito kami. Yes, oh God. Let's present our bodies as a living sacrifice unto our God. Yes. Amen. Yes, oh God. Amen. Lord, walang anuman makakaagaw sa aming mga isipan, Lord, sa umagang ito. Yes, oh God. Amen. Sumasamo sa iyong pagkilos Amen, oh God. at sa hilig na hangin, tanging dalangin. Yes, Lord, katagpuin niyo ang bawat isa, Panginoon. Amen. Minsan pa, narito kami. Taas natin ang ating mga kamay sa ating Panginoon. Yes, Lord. Abutin niyo ang bawat isa sa amin, Lord, habang kami, O Diyos, ay narito, Panginoon, buong puso, O Diyos, na nagpapasakop sa inyo sa umaga pong ito. Amen. Yes, Lord. Sumasamo sa iyong pagkilos at sa himig na hangin, tanging dalangin. Kami katagpuin. Yes, Lord. Hallelujah. Abutin niyo ang bawat isa sa amin, Panginoon. Namin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong
niyo po, Diyos, na maringgan niyo ang inyong mga anak, na maisigaw, na dakila ang iyong ngalan, Panginoon, sa buhay ng bawat isa sa amin. Marami pong salamat, O Diyos. Lord, we are expecting, O God, hallelujah, new things, Lord, in our lives today, Lord. Ang kapahayagan niyang maranasan ng bawat isa upang mapatunayan, Panginoon, hallelujah, ng inyong mga anak na kayo nga ay dakila. Salamat, salamat na marami. Patuloy po, Diyos, na buksan niya ang aming mga mata, ang aming mga tainga, ang aming mga puso. Tanging salita niyo, O Diyos, ang aming pong matanggap, Panginoon, sa umaga pong ito. Salamat, salamat, Lord, sa inyong kapangyarihan, sa inyong kalwalatian na amin pong nararanasan. We honor you, we bless you, we praise and adore you. In Jesus' name, amen, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Yeah, praise God. Hindi, medyo mainit. Pwedeng bawasan yung ilaw. Itong dalawa tanggalin. Nakakasilaw. Yan, amen. Praise God. Naranasan niyo po ba ngayon ang habi nga po yung kadakilaan ng ating Panginoon? Alam niyo po, napakasarap namnamin ang bawat awitin, ano? Na kung saan ay, habi nga po, yung ating kaluluwa ay nagkakaroon ng kasiglahan, nagkakaroon ng kalakasan, no, sa ating Panginoon. And truly, the joy of the Lord is our strength, no? Kapag po patuloy nating naranasan ang kagalakan na nanggagaling sa Panginoon, ang kalakasan ay ating pong makakamtan. Amen? No, hindi tayo naroon na sabi nga mapapagod kahit anong oras, kahit gaano katagal na nakataas ang ating mga kamay dahil ang kalakasan ay ipagkakaloob niya. Amen? Naranasan niyo na po ba yon? Na habang nakataas ang inyong kamay at kayo'y nagpupuri, wala kayong nararamdaman na ngawit, wala kayong nararamdaman na sabi nga yung pagkapagod, no? Dahil alam niyo po, ang presensya ng Diyos na nagbibigay ng kagalakan ang naglalabibigay sa atin ng kalakasan. Amen? Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Amen. Meron po bang baguhan? Meron pong first-timer na ngayon lamang naka-attend sa gawain ng ating Panginoon? Wala po? Meron? Praise God. Amen. Si ano pala, praise the Lord. Si Brother David. Amen. Sige, acknowledge muna natin ang ating first-timers, no? Siya po ay si David. Anak po siya ni Sister Irene na kasama po namin sa Mindoro. No? Ngayon po ay nakatira sila ngayon sa Silang, Cavite. Amen. Sige, tumayo tayo. Pwedeng tumayo at acknowledge ka namin. Bali kayong dami mag-asawa. Amen. Praise the Lord. Welcome, welcome sa Jesus Be Lifted Up Church. Sige, kamayan po natin siya at padama natin. Hallelujah. Sila po ang ating magiging contact person sa Silang, Cavite. Amen. Praise the Lord. Siya po ay si David at Dabo ang sabi tawag sa kanya. Si Dabo. Amen. In your dwelling place. Praise God. At natuntun nyo tong Hindi kayo nahirapan? Di naman. Praise the Lord. Welcome. Ang kanya pong ina, ang kanya pong mama ay nasa Maryland, USA. Praise the Lord. Ayan si Ate Chic, si Pastora Chic. God is good. Ayan. Amen. Praise God. Okay. Welcome sa Jesus Be Lifted Up Church. No, sila po ay mga mananampalataya na rin na naroon po na dinala ng ating Panginoon sa Silang, Cavite. No? At sila po ay magpapa-schedule ng child dedication. Pang ilang anak nyo na yon? First baby nila, no? Papa-dedicate po nila ang kanilang anak doon sa Silang, Cavite.
At isama po natin sa prayer dahil ito po ay magiging hakbang ng evangelization doon sa Silang Cavite. No? Kaya purihin po ang ating Panginoon. At sa oras pong ito, handa na po bang lahat sa salita ng Diyos na ating pong aaralan? Amen? Amen po? Amen. Praise the Lord. Kaya kalimutan muna po natin ang ating mga katabi, no? Yan. At sa umaga pong ito po ay huling linggo, no? Ang bilis ang panahon talaga. Huling linggo na ng Pebrero, no? At next week ay Marso na, no? Sabi nga, nasa first quarter na tayo, no? Matatapos na tayo sa first quarter ng taon na ito. Praise God. At alam naman natin na, sabi nga, itong buong buwan ng Pebrero, ang ating naging topic ay tungkol sa holy calling ng ating Panginoon, no? At sa pagkakataon na ito, sa napakaraming teachings, no, sa pamagitan ng ating tinig ng pag-asa, no, sa ating mga midweek service, sa ating Sunday service, naunawaan na po ba natin na tayo ay mayroong holy calling? Amen? Naku, yung iba mukhang hindi pa talaga kumbinsido na sila ay tinawag, no, ng ating Panginoon, no? Sino dito na sa pamagitan ng mga teachings, yung mga aral na ating nakamit, no, na ating narinig, o baka naman narinig lang sa kanang tenga at nakalusot sa kaliwang tenga, no? Alam niyo po ba, sa buwan na ito, nais ang ating Panginoon na matanim sa ating mga puso, no, na tayo ay mayroong banal na pagkakatawag. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, mayroong kang banal na pagkakatawag. Yan. Hindi aksidente na tayo ay narito. Hindi aksidente na tayo ay nakakarinig o nakaka-attend every Sunday. Ito ay, sabi nga po, part ng pagkakatawag ng Diyos sa atin. Nais niya na maunawaan natin that we are called, no, by a holy God. So we have a holy calling. At ang sabi nga po, sa Philippians chapter 3 verse 14, no, na yung calling na yon, it is a high calling, napakataas na pagkatawag. Hindi presidente ang tumawag sa atin, hindi lamang presidente ang tumawag sa atin, no? Hindi lamang gobernador, hindi lamang mayor. Minsan tayo, excited tayo kapag halimbawa napatawag tayo ng isang tao na mayroong mataas na posisyon. How much more? Nasa umagang ito, nais ang ating Panginoon, ang hari ng mga hari, ang Panginoon ng mga Panginoon, ang tumawag at pumili sa bawat isa sa atin. Amen? Hindi po ba kayo nagagalak? Hindi po ba kayo na-excite? No? Na kung paano, sabi nga, yung mga matataas na tao sa lipunan, maaaring hindi tayo napansin, pero ang hari ng mga hari at Panginoon, mga Panginoon, ay napansin tayo. Amen? Sabi mo sa katabi mo, napansin ka ng hari ng mga hari. Amen. Hindi lang napansin, tinawag ka. Amen. Pinili ka ng ating Panginoon. Sabi nga sa John chapter 15, you have not chosen me, but I have chosen you. No? Hindi tayo ang tumawag sa Kanya o pumili sa Kanya, siya ang pumili sa atin. Amen? Ibig sabihin, we are important. Amen? Tayo ay importante. Tayo ay sabi nga precious in His sight. Kaya dapat excited tayo, no? Sa mga katotohanan na yon. Hindi lamang high calling. Ang sabi sa Hebrews chapter 3 verse 1, it is a heavenly calling. Ito ay isang pagkatawag na galing sa langit. Hindi dito sa lupa, no? Dahil ang pagkatawag dito sa lupa, ano siya? Mayroon siyang deadline, no? 'Di ba? Halimbawa, katulad ng mga presidente, no? Yung mga matataas na government officials, ang pagkakatawag sa kanila, ang pagkakahirang sa kanila, may deadline.
Pero tayo, dahil ang pagkakatawag at pagkakahirang sa atin, ito'y napakataas sa pagkatawag, ito ay naroon na heavenly calling, ito ay isang holy calling, wala tong deadline. It is from eternity to eternity. Amen? No? Kaya yung mga naglilingkod sa Panginoon na sinasabi nila na itong halimbawa pag ako'y umabot ng 70 years old, magre-retired na ako, sa paglilingkod sa Panginoon, walang retirement. Amen. Hanggat buhay tayo, hanggat binibigyan tayo ng lakas ng ating Panginoon, kailangan ito ay ginagamit natin dahil ang tumawag at pumili sa atin ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen. Na siya nagbibigay sa atin ng iba yung lakas, iba yung sigla, no? Sa ating paglilingkod sa Kanya. Amen. At sa pagkakataon na ito, dahil doon, alam ko po, marami na tayong narinig na paano, sabi nga, yung mga, paano natin matatanggap yung ating high calling, ano yung ating mga high calling. Sa umaga pong ito, nais ng ating Panginoon ay, ang sabi nga ay, ma-enjoy natin, no? Ma-enjoy natin. Ito po yung binigay ng Diyos sa akin, na maibahagi sa atin, how to enjoy God's inheritance while fulfilling our holy calling. No? Alam niyo po, ang paglilingkod sa ating Panginoon, hindi boring. Amen? Hindi boring. Sino dito yung naboboard sa paglilingkod sa Panginoon? No? Sino dito yung naboboard? Yung para bang dumating sa punto na nawawala na siya ng gana, nawawala ng ano? Alam niyo po, kapag ganun po yung ating nararamdaman, ibig sabihin, nalilimutan natin that we have a holy calling. That we have a high calling. No? Kaya ang nais po ng ating Panginoon, ito ay talagang nakatanim sa ating mga puso. Para hindi po dumating sa punto na para bang naboboard ka na, nanghihina ka na, aayaw ka na. No? Dahil kapag po ang tunay na pagkatawag ng Diyos ay nakatanim sa ating mga puso, bawat problema na ating pong mararanasan, bawat sabi nga po, pagsubok na ating pong naroon na sabi nga po ay malalakaran, hindi po takot, hindi naroon na panghihina ang ating mararamdaman. Ang mararamdaman po natin ay excitement. Naranasan niyo na po ba yon? No? Kapag po ang katotohanan that we have a high calling from God, every circumstances, lahat po ng mga circumstances na ating mararanasan, no, ay naroon po na magbibigay sa atin ng excitement. Bakit? Dahil alam mo, may gagawin ang Diyos. Amen? Dahil alam mo na sa problemang yan, may solusyon na nanggagaling sa Diyos. Hindi galing sa iyo, kundi galing sa Diyos na tumawag at pumili sa iyo. Kaya napakahalaga po, no, na kung hindi pa natin talaga nananamnam o hindi pa talaga natatanim sa ating mga puso, balikan po natin yung ating mga, yung mga teachings, no? Yung mga kapahayagan na inihayag nitong buwan nito ng Pebrero. No, balikan natin, meron naman tayong YouTube channel, no? Meron tayong YouTube, meron tayong sa Facebook. Balikan po natin para naroon talagang manamnam natin, maitanim sa ating mga puso. Upang naroon po na kapag ang katotohanan na ito ay nakatanim sa ating puso, alam niyo po, walang anumang takot na pwedeng magpabagsak sa atin. No? Walang anumang circumstances ang naroon po na magpasuko sa atin. Sa bawat pagsubok, alam nyo, ako po personally, sa bawat pagsubok, sa bawat, yung problema na aking pong nararanasan, excited po ako. Bakit? Dahil alam ko, may ginagawa ang Diyos. Amen? No? Although we are weak, yes, naroon yung ating kahinaan. No? Na minsan nagkakamali tayo, pero tandaan natin, ang sabi ng ating Panginoon, my grace is sufficient for you. And my strength is made perfect
in your weaknesses, no? Kaya kahit tayo ay may kahinaan, tayo ay may weaknesses, but if we know that we are being called by, sabi nga po, yung Diyos na makapangyarihan sa Diyos, na sa lahat, no, na mayroon tayong high calling, may heavenly calling tayo, no? Naroon na sabi nga, mayroon tayong holy calling, alam niyo po, naroon po na sabi nga po, mas lalo tayong lalakas. Dahil sa biyaya na nanggagaling sa Panginoon, no? Dahil sa kanyang biyaya. At sa oras na ito, as a conclusion, no, doon po sa holy calling na yon, na nais ng ating Panginoon, nais niya na ma-enjoy natin to, no? Ma-enjoy natin yung kanyang high calling sa atin. Na ang sabi nga, hindi basta-basta, hindi just ang tumawag sa atin. Ang tumawag at pumili sa atin ay Diyos na makapangyarihan. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, ang Diyos na makapangyarihan ang tumawag sa iyo at pumili sa iyo. Kaya huwag kang malungkot, no? Kailangan maging masaya ka, maging excited ka dahil may gagawin ng Diyos sa buhay mo. Amen? No? Alam niyo po, nung kami po ay nagpunta ng US, itong nakaraan, no? Naroon po na maraming mga, syempre, dahil kami po ay chance passenger lang, pero alam niyo po, sa ating Panginoon, you will not be a chance passenger. Amen? Dahil yung pabor niya ay lagi nating mararanasan. No? Ang pabor niya ay lagi nating mararanasan. Nung una po, inilista kami ng kuya ko, no, na kami po ay sabi nga po ay 19 yata noon, no? January 19. Ang dapat na alis namin, nilista kami. Ang aming pong ruta dapat ay from Manila, Guam, Narita, Houston, no? Pero nung kami po ay nag-check-in na, tinanong kami kung meron kaming transit visa sa Japan kasi nga dadaan ng Narita, wala kaming transit visa. And sabi ay hindi pwede, no? Kaya po, kami po ay umuwi. Pero alam niyo po, sa akin pong puso, maging si Bishop, no, sabi nga ay, no regret na ikaw ay umuwi. Dahil alam mo na may magandang plano ang Diyos. Amen? May mas magandang plano siya, no? Kaya ma-excite ka, no? Kaya kinabukasan po, inilista uli kami ng kuya ko na hanggang Guam na lang, no? Guam muna kami. Pagkatapos ng Guam, ay tsaka kami sasakay to Hawaii and then to Houston. No? Nag-stay kami ng 1 araw sa Guam na kung saan ay na-meet namin for the first time si Brother Rain. No? Yung pong isa nating kapatid na taga Guam na kung saan ay naroon na pinakilala ni Pastor Aaron. No? Kaya it was an opportunity na makilala siya at nakita namin yung kauhawan ng kanyang puso. Naghahanap siya, no? Naghahanap siya ng, habi nga po, ng kung paano niya magagawa talaga yung pinagagawa ng Diyos sa kanya, kung paano niya mararanasan yung pagkatawag ng Diyos sa kanya. Kaya kami po ay nag-stay ng 1 araw sa Guam, no? It's the first time na kung saan ay, habi nga po, hindi lamang basta parang stopover, kundi nakapag-stay kami at nakita namin yung kagandahan ng Guam, bagamat ito po ay isang maliit na isla lamang. Ano? At naroon din po na, sabi nga po, yung pabor ng Diyos ay naranasan namin. No? At kami po, dahil siyempre, first time lang niya kaming na-meet, unang usapan ay makikitulog lang kami doon sa kanilang bahay. Pero dahil first time lang namin siya mamimit, siyempre medyo, hindi ko alam kung nag-aalilangan siya o nahihiya siya dahil nga first time lang kami mamimit, ibinok niya po kami sa isang hotel. No? Kaya yung first time namin na mag-stay ng Guam, kami po ay naka-hotel. No? Praise the Lord. At kinabukasan, nung kami po ay paalis na, papunta na kami ng Houston, no? Kami po ay nakalista naman from Guam to Hawaii to Houston. Nung kami po ay nag-check-in, ay nakapag-check-in na kami, pero hindi po kami nakasakay. No? Hindi kami nakasakay.
dahil punuan. Pero may purpose pa rin ng Panginoon, no? Kaya sa lahat ng bagay, no, hindi man mangyari yung parang plano mo o yung naroon na ginawa mo, hindi ka dapat magkakaroon ng sabi nga po ng depression, no? If you know that you have a high calling from our God, no? You have a holy calling. At alam niyo po, naging daan 'yon para mangyari yung kami ay dumaan ng narita, no? Ang sabi ng kuya ko sa akin, kasi tinawag ko, sabi ko, naku, hindi kami nakasakay. Sabi niya, pumunta ka nga doon sa check-in counter, tanong mo kung talagang kailangan ang transit visa sa Japan, no? Dahil hindi naman kayo lalabas ng immigration, no? Hindi naman kayo lalabas ng airport, doon lang magpapalit lang kayo ng gate, no? Kaya ako po ay nagpunta doon sa check-in counter at tinanong ko nga po, at hindi pala kailangan, no? Hindi kailangan. Kaya inilista po uli kami ng kuya ko, no? Kaya nakakatuwa yung pabor ng Diyos, no? Dahil kung yung iba, yung ticket, kailangan nilang before ay i-book ka o bumili ka, tapos kapag hindi nangyari, mababaliwala yung ticket nyo. Alam nyo, yung ticket namin galing sa langit, hindi nababaliwala kahit kailan, no? Kaya hindi man kami nakasakay papunta ng Houston, no, ng Hawaii, dahil punuan, nakasakay po kami ng papuntang Narita, no? Ang Guam to Narita ay habi nga po, ito po ay 8 oras. Narita to Houston, halos ganun din po, 8 oras, no? Pero praise God dahil nandun nga po yung pabor at ang tumawag sa amin, no? Ay, sabi nga, isang Diyos na makapangyarihan sa lahat, grabe po yung pabor ng Diyos, no? Dahil nung kami po ay nabigyan ng seat number, alam niyo po, 3 kasi yon, walang nakaupo dun sa isang seat. Kaya kami po ay maluwag na maluwag, no? Ako'y nakahiga, no? Nakakahiga ako, no? At gayon din po from Narita to Houston, no? Kaya makikita natin naroon po na kapag alam mo sa puso mo that you have a high calling, every circumstances na mangyayari na akala mo ay negative, kapag ang katotohanan na ang Diyos ang tumawag sa iyo, makikita mo na ang excitement ay mararanasan mo. Bakit? Dahil alam mo, gumagawa ang Diyos sa buhay mo. Amen? Hindi kanya iniiwan, hindi kanya pinababayaan. Meron siyang kaparaanan. Remember, ang sabi sa Isaiah 55, His ways are not our ways, and His thoughts are not our thoughts, for His ways are higher than our ways, and His thoughts are higher than our thoughts. Amen? Praise God. Kaya, makikita po natin na yung plano, no, kung ano yung plano ng Diyos sa buhay natin. Di ba katulad ng ating natanggap na mga katuruan, no? Doon sa high calling na yun ng Diyos, mayroon siyang plano, no? May purpose siya, may layunin siya, no? At ito ay binaback-upan niya ng kanyang grace o ng kanyang biyaya, ng kanyang kahabagan. Kaya wala po tayong dapat na ikatakot, no? Kaya purihin ang Panginoon. Kaya sa umagang ito naman, ang nais ng ating Panginoon na habang fulfill natin yung calling na yon ng ating Panginoon, ma-enjoy natin, no? Kaya sa paglilingkod sa ating Panginoon, ma-enjoy mo. Kami po, praise God, we are serving the Lord for almost 37 years already, no? 37 years na, no? Na kung saan naroon po na nakita na, nararanasan namin yung excitement, no? Katulad nga po nung lagi kong napapatotoo, nung kami po ay ililipat dito mula Mindoro papunta dito, no? Hindi po ganun kadali. Mayroong pangyayari na kung saan parang napakapangit na pangyayari, no? Naroon na sabi nga ay kung doon ka nakabase, kung doon yun lang ang titignan mo, pwede kang mag-back out, no? Pwede kang naroon na magrebelde, no? Pero dahil alam mo na you have a high calling, makikita nyo, ma-excite kayo. Kaya ako po personally noon, ang sabi ko kay Lord, Lord, bakit ganito yung nararamdaman ko? Sa gitna ng pagsubok na ito,
no? Bakit excitement ang nararamdaman ko? No? Dumating pa nga po sa punto na kami po ay in-schedule na haharap sa Ethics Committee ng July 11. Ang sabi ko kay Lord, Lord, napakagandang birthday gift naman ito, no? Na kumbaga, haharap kami sa jury, haharap kami sa yung mag-judge sa amin. Pero praise God, hindi takot, hindi pangamba, hindi naroon na, sabi nga po, ay negative, no? Ang iyong mararamdaman, excitement, no? Dahil alam mo, may gagawin ng Diyos. Amen? At lalong-lalo na po, binabaan kami ng disciplinary action, no? 3 buwan, no? Pero alam niyo po ba, first day ng aming disciplinary action, ang bigay po sa akin ng Panginoon, no? Ang binigay sa akin ng Panginoon na kanyang salita, blessed art thou among women. Nung ako po yung nag-quiet time, ang binigay po sa akin ng Lord ay sa Luke chapter 2, kung paano tinawag niya si Mary. Alam niyo po, nag-quicken sa akin, nagrema sa akin yung salita niya, blessed art thou among women. At ang sabi ko kay Lord, alam niyo po, napakasarap po. Sabi nga, sabi nga po, ang ating Panginoon, you will be your friend, no? Yung kumbaga ay mararanasan mo, no, na para bang, kasi ako sabi ko noon, Lord ha, sabi ko gano'n, nung matanggap ko yung message na yon, na sabi ko, Lord ha, first time ng aming disciplinary action, pero ang salita nyo, blessed, no? Biro mo, first time, kumbaga sa parusa, unang araw ng parusa mo, pero sa harap ng Diyos, ito ay unang araw ng pagpapala mo. Amen? No? Kaya sabi ko kay Lord, sabi ko, Lord, wow ha, unang araw ng parusa namin, pero para sa inyo, ito yung unang araw ng pagpapala namin. No? Minsan sabi nga ay, kumbaga hindi mo kayang tarukin yung kaisipan ng Diyos. At alam nyo, napatunayan ko nga po, that very moment, the first day of our disciplinary action, first day of our, sabi nga po, yung parusa sa amin, ito nga ay unang araw ng pagpapala. Bakit? Dahil ito yung araw na kung saan ibinigay niya ang Cavite sa amin. No? Ibinigay niya ang Cavite sa amin. Bigla kaming pinatawag nung makalaman ng kuya ko na nandun ako sa Oranbo dahil inatid ko noon si Bishop sa Oranbo, no? Dahil isa sa parusa na amin pong natanggap, hindi siya pwede mag-stay ng Mindoro, kaya siya po ay nag-stay ng Pasig. Alam niyo po, nung araw na yon, pinatawag ako ng kuya ko, ang sabi niya, Stella, kung ako ba ay bibili ng house and lot sa Cavite, titirhan nyo? Ang sabi ko sa kanya, kung ano ang kalooban ng Diyos. Dahil alam namin, may bagong bagay na gagawin ang Diyos. At alam niyo po, ang second na salita niya, bibili ko, ipapangalan ko sa inyo. At ang sabi ko, kung ano ang kalooban ng Panginoon, dahil may bagong bagay siya na ipagagawa sa amin. Kaya, alam niyo, grabe po, no? Maa-amaze kayo na kumbaga, kung ito po ay parang sa mundo, ito ay isang, sabi nga po ay negative sa ating Diyos. It is a positive. Amen? Kaya, sino dito ang ngayon ay humaharap sa isang pagsubok, sa isang problema? Taas ang kamay. Okay, huwag kayong matakot. Yan. Amen. Alam niyo po, that is the day or the start na ang Diyos ay kikilos sa atin. Kaya kailangan talaga yung high calling ng Diyos, yung pagkakatawag sa atin ng Diyos, nakatanim sa ating puso. Para hindi yung sitwasyon na nangyayari ang makita natin. Ang makita natin ay yung gagawin ng ating Panginoon. Amen? Kaya sa pagkakataon na ito, no, ito nga po yung binigay ng Diyos sa akin nung sinabi ni Bishop na ako ang mag-share ngayon. Ito yung binigay niya. He wants us to enjoy His inheritance while we are fulfilling our holy calling. Nais niya na ma-enjoy natin, no? Maranasan natin. Katulad ng sinabi niya, yung tinuro niya sa atin na panalangin na
Sabi nga po, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Ang kalooban niyo mangyari dito sa lupa, gaya ng sa langit. Ano ba ang kalooban ng Diyos dito sa atin? No? Sa langit. Sa langit ba ay mayroong hirap? Sa langit ba ay mayroong sakit? Sa langit ba ay mayroong mga, sabi nga po, mga kaguluhan? Wala. Kung paano sa langit, gayon din sa lupa, maranasan natin. Amen? Maranasan natin ito, no? Hindi yung pagkamatay pa natin, tsaka natin mararanasan. The Lord wants us to enjoy His kingdom while we are here on earth as it is in heaven. No? At mangyayari lamang po iyon kung sa ating mga puso ay nakatanim that we have a holy calling. Katulad po nung tinalakay for this month of February, the holy calling, the purpose, the grace of God na inilalaan niya sa bawat isa. No? Kaya sa pagkakataon na ito, praise the Lord, na sabi nga, makikita po natin, the Lord wants us to enjoy. No? Buksan natin ang ating mga Bible sa Aklat ng Efeso. Ito po yung binigay sa akin ng Panginoon. Aklat ng Efeso. Umpisa natin sa Ephesians chapter 1. Ephesians chapter 1. Tingnan natin Yan. Dito sa verse 3 to 6. Ang sabi dito, Blessed be the God and Father for Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly places in Christ. No? Sabi nga doon, naroon daw po na, sabi nga pagpalain ang Diyos at ang Ama ng ating Panginoong Yesus, na siyang nagpala, no? Who has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly place in Christ. No? Kaya makikita natin, napakaraming pagpapala. No? Yung sabi nga, have blessed us in all spiritual blessing. No? In heavenly. At katulad nga sinabi ko kanina, no? Na isang Panginoon, kung ano yung blessing na yon, maranasan natin dito sa lupa. No? Sabi nga, as it is in heaven. At sabi dito, just as He chose us in Him before the foundation of the world, no, that we should be holy and without blame before Him in love, having predestinated us to adoption as sons by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will, to the praise of the glory of His grace, by which He made us accepted in the Beloved. No? Dito makikita natin yung kumbaga yung ginawa ng ating Panginoong Yesus doon sa krus ng Kalbaryo upang maranasan natin yung dakilang pagpapala na yon na inihanda ng Diyos, no? Ay makikita po natin na nais niya na maranasan natin to, no? Kumbaga, sabi nga, as He chose us in Him before the foundation of the world, no? Dahil tayo nga ay tinawag at pinili na niya bago pa ang mundong ito, no? Kaya makikita natin sa Psalms 139 na ang sabi nga doon ay nasa sinapupunan pa lang tayo ng ating mga magulang, no? Nakilala na niya tayo, tinawag niya na tayo, pinili niya na tayo. Kaya hindi aksidente na narito ka. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, hindi aksidente na narito ka. Sa kabila, hindi aksidente na narito ka. Amen. Dahil tayo ay pinili ng ating Diyos. Amen? At makikita po natin, dahil dito, yan. Kung itutuloy natin, sabi sa 7, in Him we have redemption through His blood, no? Forgiveness of sins according to the riches of His grace, which He made to abound toward us, no? In all wisdom and prudence, having made known to us the mystery of His will, according to His good pleasure, which He purposed in Himself,
that in the dispensation of the fullness of the time He might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth in Him. Yan. At dito sa 11, ito yung yung sinasabi ko sa inyo, no? In Him also we have obtained an inheritance. No? Dahil sa ating Panginoon, no? Dahil daw sa ating Panginoon, nagkaroon tayo ng inheritance, no? Ng yaman, ng kumbaga sa anong tawag doon kapag in-inherit mo? Mana. Sino dito ang gustong makatanggap ng mana? Amen. No? Pwedeng sabihin natin, dito sa physical, pwedeng sabihin natin, naku, wala namang ari-arian yung magulang ko eh. Wala namang kaming ganong no? Wala akong mamanahin. Pero alam niyo po, isang katotohanan, sa ating Panginoon, mayroon tayong mamanahin. Amen? At ang manang yon ay nais niya ma-enjoy natin. No? Alam nyo, bago ko ituloy, ang lolo ko po, no, lolo't lola ko, bali nanay at tatay ng tatay ko, no, lolo't lola, meron po silang naiwan na mga ari-arian sa Pampanga. 10 hektarya, no? 10 hektarya yon. At dahil buo pa yon, nakuhanan ng DAR ng 2 hektarya, kaya naging 8 hektarya na lang, Pero may kukunin akong pera dun sa land bank, kaya lang ang daming requirements bago makuha yon, no? At yung 8 hektaryang yon ay paghahati-hatian ng 4 na pamilya, kasi 4 na magkakapatid po ang aking tatay, no? At kung titignan natin, halos nagkamata. Nung nakaraan nga po, before the pandemic, nagpagawa na po ako ng extrajudicial yung settlement, no? Tapos kumuha ko ng representative ng bawat family. Ako sa family namin, yung isa kong pinsan doon sa pamilya niya, no? Yung isa ganun pa. Pero nitong dumaan ng pandemic, namatay yung 2 representative. No? Sabi ko, naku po, Lord, hindi ko natuloy yung pag-aasikaso kasi nga, may hiningi pang document na nung kunin ko sa assessor's office, hahanapin pa raw nila dahil kailangan ko ng tax declaration nung time na namatay ang lolo't lola ko. Di, hahanapin pa raw nila, hahalughugin pa nila. No? Kaya natigil po yon, nagkaroon ng pandemic. At itong time na to, no, dahil meron ngang amnesty hanggang June para sa estate tax, kailangan asikasuhin ko yon, no? Pero makikita natin, no, ang gusto kong ipunto dito, no, meron nang mamanahin, hindi namin ma-enjoy. No, hindi namin ma-enjoy kasi may mga problema, may mga dapat ayusin, no? Pero alam niyo po, ang mana na nais ng ating Panginoon na makamtan natin, ma-enjoy natin. No? Ma-enjoy natin. Yun, lupa lang yun eh. No? Pero alam niyo po, ang inheritance na ibinibigay po o pinamamana sa atin ng Panginoon, hindi lamang lupa. No? Pag-aaralan po natin. Kaya sabi sa 11, in Him also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of Him who works all things according to the counsel of His will, that we who first trusted in Christ should be to the praise of His glory. No? Kaya nais ng ating Panginoon na yung inheritance na yon na nilalaan niya sa atin, no? Dahil ito yung kanyang kalooban, makamtan natin, ma-enjoy natin upang maparangalan ang kanyang pangalan. Hindi para tayo ay magmalaki, hindi para tayo ay naroon na sabi nga lumayo sa kanya, kundi maparangalan ang kanyang banal na pangalan, no? Yan. Yan. Sige, hanggang doon na lang muna. At dito makikita natin na ang sabi nga po, how to enjoy God's inheritance while fulfilling our holy calling.
Paano ba natin ma-enjoy yun? Yung sinabing mana, no? Yung pamana sa atin ng ating Panginoon habang sinasagawa natin o pinufulfill natin yung high calling na yon ng ating Panginoon. Una, ang sabi dito, acknowledge the Holy Spirit in our lives. We must acknowledge the Holy Spirit in our lives, no? Ang sabi dito sa verse 13 to 14, no? Sa Ephesians chapter 1 pa rin tayo. Ang sabi dito, in Him you also trusted after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also, having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. No? Sa lahat daw po na nagtiwala, no, sa ating Panginoon, nung marinig mo ang katotohanan ng gospel, ng kaligtasan, kung kaya't, sabi nga, buong puso, no, na nagbukas ka sa Kanya, tinanggap mo siya bilang Panginoon mo, tagapagligtas. Ang sabi dito, na in whom also having believed, na tayo'y nanampalataya, nagtiwala sa Kanya, no? Ang sabi nga, we are sealed with the Holy Spirit of promise. No? Tayo daw po ay selyado ng, sabi nga po, Holy Spirit, no? Yung promises ng Holy Spirit. May mga pangako siya, no? Ito po yung mga inheritance na nais ng Diyos na matanggap natin. And this is sealed with the Holy Spirit, by the Holy Spirit. Kaya kailangan i-acknowledge natin siya sa ating mga buhay. Who is the guarantee of our inheritance? Ang Holy Spirit pala ang guarantee ng ating inheritance. Kaya kapag hindi natin siya in-acknowledge, no, hindi natin mararanasan yung inheritance o yung yaman, no? Yung ating mana na matatanggap sa ating Panginoon. Kumbaga sa susi, no? Kumbaga sa susi, kapag wala yung tamang susi sa atin, tapos yung meron diyang kwarto na kung saan nandiyan lahat ng pagpapala, if we don't have the right key, hindi natin matatanggap, hindi natin mararanasan, hindi natin makukuha. At sa pagkakataon na ito, ang sabi nga, the Holy Spirit is the guarantee, no? Siya yung guarantee ng ating naroon na upang maranasan natin yung yaman o yung mana na nais ang Panginoon, no? Until the redemption of the purchased possession to the praise of His glory. No? Kaya, ito yung number 1. We must acknowledge the Holy Spirit. No? We must acknowledge the Holy Spirit sa ating mga buhay. Bakit? Dahil ang sabi nga po dito sa Acts chapter 2 verse 3, no? Acts chapter 2 verse 3, basahin natin. Acts chapter 2 verse 3. Yan. Ito yung naroon na, sabi nga, ibinaba ng Diyos, no? Yung kanyang Santong Espiritu. Then there appeared to them divided tongues and as of fire, and one sat upon each of them. So verse 4, and they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongue as the Spirit gave them utterance, no? Naroon daw po na, sabi nga po, yung outpouring ng Holy Spirit ay ipinagkaloob. Kung paano po ito pinagkaloob noong day ng Pentecost, ito po ay ipinagkakaloob din hanggang sa ating kapanahunan. Amen? No? Para naroon po na maranasan natin, no? Mabuksan natin yung inheritance na yon ng ating Panginoon. At sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19, sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19,
Yan, ang sabi doon, yan. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own? Ano ibig sabihin po nito? No? The Holy Spirit, ang sabi dito, is in you. We are indwelled by the Holy Spirit. The moment po na tayo po ay nagpakumbaba sa ating Panginoon, inamin yung ating mga kasalanan, no? Binuksan ang ating mga puso, tinanggap siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, ang Santong Espiritu ay nagdudwell sa atin. Siya na yung naroon na nananahan sa atin. Kaya kailangan i-acknowledge natin, if truly, no, kung totoo na tinanggap mo ang Panginoong Yesus sa puso mo bilang Panginoon tagapagligtas, ang Santong Espiritu ay nagdudwell sa iyo. Kaya ang sabi nga dito, no, do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you? No? Nasa atin. No? Kaya lang nakakalungkot dahil yung iba hindi alam ang katotohanan na ito, hindi binabaliwala nila ang Santong Espiritu na nananahan sa atin. Kaya ano nangyayari? No? Naroon na sabi nga ay hindi natin nagagawa yung kanyang kalooban. Kasi nga, hindi natin siya ina-acknowledge. Kaya kailangan daw po, i-acknowledge natin ang Santong Espiritu. Bakit? Ang sabi sa Isaiah 11:2. Ano sabi doon sa Isaiah 11:2? Yan. The Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and of the fear of the Lord. Ito daw po yung ibinibigay ng Santong Espiritu. No? Yung nagdudwell sa atin, na sabi nga, naroon daw po, magbibigay siya ng Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and the fear of the Lord. At sa John chapter 16 verse 13, no, sa John chapter 16 verse 13, ang sabi dito, however, when the Spirit of truth has come, He will guide you into all truth, and He will not speak on His own authority, but whatever He hears, He will speak, and He will tell you things to come. No? Kaya napakahalaga po na ina-acknowledge natin ang Santong Espiritu. Dahil siya daw po ang magtuturo sa atin ng katotohanan. No? Siya magtuturo sa atin ng katotohanan. No? Naroon po na kapag in-acknowledge natin siya, matatanggap natin yung katotohanan. Halimbawa, sa problemang yan, sa negative na problemang yan, ano ba yung katotohanan na nakapaloob dyan? No? Ano ba yung katotohanan na nakapaloob dyan? Kapag naroon po na natanggap natin yung katotohanan na yon sa pamagitan ng Santong Espiritu, masasabi natin yung sinabi doon sa Romans chapter 8 verse 28. Ano sabi doon sa Romans 8:28? All things work together for good to them who love God and who are called according to His purpose. Ang lahat ng bagay ay nagkakalakip-lakip para sa ikabubuti ng mga tinawag ng ating Panginoon para sa kanyang layunin. No? Kaya makikita natin na may katotohanang nakapaloob sa mga circumstances na ating haharapin. No po? Kaya praise the Lord. Kaya we must acknowledge the Holy Spirit in our life. Ano man yung nangyayari, no? Halimbawa, meron kang problema ngayon, meron kang pagsubok. Let's acknowledge the Holy Spirit. No? Sabihin natin sa Holy Spirit, ano po yung nais nyo na makita kong katotohanan sa problemang ito? No? Dahil kung ang tao nakatingin lamang dun sa panlabas, no? Ang Holy Spirit nakatingin siya doon sa beyond. No? Doon sa kapangyarihan ng Diyos na pwedeng kumilos sa ating mga buhay. Halimbawa, sakit. No? Sakit at karamdaman. Nakakaranas ka. Alam nyo, bakit minsan dumarating to? Kapag tayo ay nakafocus doon sa sakit na yon o karamdaman na dumapo sa ating katawan, kapag pinokus mo doon lamang, no? Makakaranas ka ng pain, makakaranas ka ng, sabi nga minsan yung iba, depression, stress,
Pero, kapag ang katotohanan sa pamagitan ng Santong Espiritu, no, ang ating hiningi, makikita natin ano ang katotohanan na nakapaloob diyan sa sakit at karamdaman na yan. Alam niyo kung ano yung katotohanan na nais ng Diyos na ipahiwatig sa atin? Siya ang dakilang manggagamot. Amen? No? Kasi how can we prove that our God is a great healer kung hindi mo naranasan yung kagalingan na nanggagaling sa Kanya? Amen? Kaya kung tayo man ngayon ay merong nararanasan, merong nararamdaman, huwag mong i-focus ang puso't isipan mo dyan. I-focus mo, no, sa tulong ng Santong Espiritu, Lord, ano ang katotohanan na nais nyo na matanggap dito sa sitwasyon kong ito? At makikita nyo, because the Holy Spirit, no, will teach us the truth, no, makikita natin ang katotohanan that really, no, our God is our great healer. No. Kaya, sabi nga po, we must acknowledge Him in all our ways, no? Dahil meron siyang ituturo. Meron po siyang ituturo. O kaya halimbawa, meron kang nagawa dahil nga, minsan sabihin natin na medyo ito yung kahinaan ko, no? Kapag tayo ay nag-focus dyan sa kahinaan mo, hindi ka makakaahon dyan. Paulit-ulit. No, paulit-ulit na gagawin mo. Halimbawa, gagawin natin yung kasalanan na yon. Pero, ang sabi nga, kapag nag-focus tayo through the help of the Holy Spirit sa katotohanan, ano yung katotohanan na sabi ng Panginoon? My grace is sufficient for you, and my strength is made perfect in your weaknesses. Kaya dyan sa kahinaan mong yan, no, kapag i-acknowledge natin ang Holy Spirit, magiging kalakasan yan sa atin. Pakikita niya yung kanyang kalakasan. Pakikita niya yung kanyang kapangyarihan. No? Kaya napakahalaga po nun. Number 2, ang sabi nga po, how to enjoy God's inheritance while fulfilling our holy calling. Pray for wisdom, revelation, and enlightenment. No? Pray for wisdom, revelation, and enlightenment. Yung wisdom, ang sabi ganon, this is the ability to use the knowledge you have of God's Word and properly applied it. No? Ang wisdom daw po ay, sabi nga po, ability ito na makita natin yung katotohanan ng God's Word at mai-apply natin to sa ating buhay. No? Iyan daw po yung wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon. Ang sabi sa Proverbs chapter 4 verse 11. Tingnan natin sa Proverbs chapter 4 verse 11. Yan. I have taught you in the way of wisdom. I have led you in right paths. No? Yan ang sabi ng salita ng Diyos. No? Siya daw po ang naroon na magtuturo sa atin ng wisdom upang mai-lead tayo, no, sa tamang landas. No? Kaya napakahalaga po no, na we must pray for wisdom. Na, Lord, ano po ang gagawin ko? Lord, nagkamali po ako dito, ano po ang gagawin ko? No? If we acknowledge the Holy Spirit, He will lead us the right path. No? Ililid niya tayo sa tamang landas. Kaya we must learn to pray or acknowledge the Holy Spirit. Revelation, ang ibig sabihin ng revelation, revealing what is hidden. Disclosing truths that are unknown. Katulad ng sinabi ko sa kanina, no, na sa lahat ng bagay, merong katotohanan na ang nais ng Diyos na ipaunawa sa atin. Ephesians chapter 3, verse 3 and 5. Yan. Ephesians chapter 3, verses 3 and 5. Ang sabi dito, how that by revelation, He made known to me the mystery, as I have briefly written in already. No? Ang sabi dito, by which when you read, you may understand my knowledge in the mystery of Christ, which in other ages was not made known to the sons of men, as has now been revealed by the Spirit to His holy apostles and prophets. No? Yung mystery daw,
no, ng kanyang salita, kung sino talaga ang Diyos, we will know it through the revelation, no, yung kapahayagan ng ating Panginoon, no? Mamaya meron ako i-share sa inyo. At ang enlightenment naman, no? Dahil ang sabi nga, to enjoy sabi nga po, yung inheritance ng Diyos habang tayo ay nagpo-fulfill ng kanyang high calling, we must pray for wisdom, revelation, and enlightenment. Ang enlightenment, it opens the eyes of understanding to understand the spiritual truth of the Scriptures. No? Makita natin yung katotohanan talaga ng salita ng Diyos, kung gaano ito kakapangyarihan. Psalms 119 verse 18. Yan. Open my eyes that I may see wondrous things from your law. Kaya dapat ipag-pray natin to, no? Nababuksan yung ating mga mata, no? Ito ay panalangin ni David. Open my eyes, Lord, no? That I may see wondrous things from your law, sa pamagitan ng kanyang salita. Dahil merong mga, habi nga po ay mystery, wonders, ang salita ng ating Panginoon. At ito ay makikita natin kapag nabuksan yung ating mata ng pananampalataya. Amen. At sa number 3, we must pray to the Father of glory that He may give us, number 1, the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. Kailangan daw po naroon na matanggap natin o hilingin natin sa pamagitan ng panalangin the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. Ano ibig sabihin nun? Na patuloy nating makilala pa ang ating Panginoong Jesus. No? Dahil ang ating Panginoon po, no, sabi nga po, in every situation of our lives, nagpapakilala siya. Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, no, na sabi, sa sakit, kapag may sakit ka at karamdaman, magpapakilala siya bilang siya ang dakilang manggagamot. Sa sitwasyon na kung saan ay nagkaroon ka ng trouble financially, ipapatunayan niya that He is our great supplier. No? Pag meron kang battle o meron kang, sabi nga po ay, battle na kinakaharap, no, spiritual battle, ipapatunayan niya sa iyo that He is your victory. No? Siya yung iyong katagumpayan. The battle is not yours, it is God. Kaya ang sabi dito, ipag-pray daw natin na tayo ay mabigyan ng, sabi nga, wisdom and knowledge in the knowledge of Him. No? Wisdom and revelation in the knowledge of Him. Ibig sabihin, yung true identity and character ng ating Panginoon. No? Ang sabi dito sa John chapter 1 verse 14, John 1:14. Ang sabi dito, and the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Sino tinutukoy dito? Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. No? Na ang sabi sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. No? Yun daw salita. At doon sa 14, makikita natin, and the Word become flesh. Kaya makikita po natin na ang Panginoon at ang kanyang salita ay iisa. No? Yung identity ng ating Panginoon. Kaya ay makikita natin. At sa 8 verse 59, John chapter 8 verse 59. Then they took up stones to throw to Him, but Jesus hid Himself and went out of the temple. Aba, mukhang mali yata yung aking verse. John 8:29 pala. 8:29. Sorry. 8:29. Yan. And He who sent me is with me. The Father has not left me alone, for I always do those things that please Him. Dito makikita natin, yung karakter ng ating Panginoong Jesus. Ano ba yung karakter ng ating Panginoon? Ang karakter ng ating Panginoon, ang sabi niya, for I always do those things that please Him. Ang kanya daw pong karakter ay yung naroon na
ang nais niya laging maparangalan ang Diyos, no? Ang Diyos Ama, no? Yung character niya. Sa 1 Peter 2:21 to 23. 1 Peter 2:21 to 23. For to this you were called because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow His steps. Ibig sabihin, merong iniwan na example ang ating Panginoon, na kung saan naroon daw po na ang example na iyan ay kailangan sundin natin. No? Sabi nga sa 22, who committed no sin, nor deceit found in His mouth. Ano yung dapat natin naroon na sundin sa Kanya? He committed no sin. Ibig sabihin, kapag finalo natin siya, no, naroon daw po na ito yung aalis sa atin doon sa gawain ng kasalanan. Who, when he was reviled, did not revile in return. When he suffered, he did not threaten, but committed himself to Him who judges righteously. Ano ibig sabihin dito? Na anuman yung ginawa sa kanya, hindi siya gumante. No? Hindi siya gumante. Di ba? Sabi niya, when he was reviled, did not revile in return. Ibig sabihin, hindi siya gumante. No? Kaya halimbawa, tayo man po ay naroon na nakaranas, no? Na parang tayo ay mayroong ginawa sa atin na hindi maganda, no? Kapag po naroon po na sabi nga ay in-acknowledge, nag-pray tayo, no? Nag-pray tayo sa ating Panginoon, makikita natin, hindi niya tayo tuturuan na gumante, no? Kundi, tuturuan niya tayo, ano sabi doon? But committed himself to Him who judges righteously. Ano po ibig sabihin to? Naroon po na ang masasabi natin, bahala ang Diyos. Hindi tulog ang Diyos, no? Kaya kung meron man pong hindi gumawa ng maganda sa atin, no, hindi kailangan gumanti tayo. Bakit? Dahil meron tayong tagapagganti. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Amen? No? Kaya sabi nga po, judge not para hindi tayo ma-judge. Hayaan natin yung great judge ang mag-judge, no, magbigay ng tamang hatol. No po? At sa Ephesians chapter 1 verse 7. Ephesians chapter 1 verse 7. Yan. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. No, ito po yung characteristic, yung identity ng ating Panginoon. Na sa Kanya daw po, meron tayong kaligtasan ng ating kasalanan. Yung nariririm tayo sa pamagitan ng Kanyang dugo. Napapatawad tayo according to the riches of His grace. Dahil sa Kanyang mayamang biyaya o kahabagan sa atin. Kaya wag na wag tayong lalayo sa Kanya. No? Minsan kasi po, pag tayo nakagawa ng hindi maganda, ang tendency ng iba, lumalayo. Hindi po. Ang kailangan lang, lalo tayong magpakumbaba sa Kanya, lalo tayong humingi ng tawad sa Kanya, lalo tayong mangunyapit sa ating Panginoon dahil ang kahabagan niya ay gayon na lamang. Amen? Katulad nga ng laging sinasabi ni Bishop, no? Kasing laki man ng barko ang ating kasalanan, ang Kanyang kapatawaran, kasing lawak ng dagat. Amen? No? Kaya, at sa Romans chapter 5 verse 9 to 11. Romans chapter 5 verse 9 to 11. Yan. Much more than having now been justified by His blood, we shall be saved from wrath through Him. No? Sa pamagitan daw ng ating Panginoon. 10. For if when we were enemies, we were reconciled to God through the death of His Son, much more having been reconciled, we shall be saved by His life. And not only that, but we also rejoice in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received the reconciliation. No? Kaya makikita natin, ito yung mga ginawa ng ating Panginoon na nais niya ay maranasan natin. No? Maranasan natin. Kaya we must pray for the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. No? Kapag po yung kapahayagan ng ating Panginoon, kung sino ang ating Panginoon, makikita natin, magiging iba.
meron po akong gustong i-share sa inyo, no? Nung kami po ay nasa Virginia, nagkaroon po kami ng pagkakataon na magbahagi ng kanyang salita. Si Bishop po ay na-assign every Sunday, parang 3 Sundays siya na nakapag-preach. Ako naman po ay na-assign sa midweek service, yung Bible study. No? At nung ako po ay nanalangin ko, Lord, ano po yung nais nyo na ma-share sa kanila? Alam niyo po, dinala po ako ng Panginoon sa John chapter 4. Whole chapter. No? Kaya yung Bible study namin tungkol sa John chapter 4. No? Dito yung ang ating Panginoon ay nagpunta doon sa isang well, no, isang balon, na kung saan siya ay umupo. Tapos mayroong Samaritana na dumating. Alam niyo po yung revelation na natanggap ko dito po sa John chapter 4. Bubuksan ko lang po, no, para makita natin. Grabe po, no? Kung habi nga dito natin makikita na mayroong kapahayagan ng Diyos kung sino siya. No? Palalim ng palalim. Makikita natin dito, no? Nasa buhay ng Samaritana na ito, yung pagkakilala niya sa ating Panginoon, palalim ng palalim, habang siya ay nakikipag-usap sa ating Panginoon. No? Dito sa John chapter 4 verse 7, dito, sabi dito, a woman of Samaria came to draw water. Jesus said to her, give me a drink. For his disciples had gone away into the city to buy food. Ito yung sagot ng babae. Then the woman of Samaria said to him, how is that you, being a Jew, ask a drink from me, a Samaritan woman? For Jews have no dealings with Samaritans. No? Dito po sa umpisa, nung ang ating Panginoon ay sabi nga, nagsabi sa babae na, bigyan mo nga ako ng tubig. No? Di ba, sabi niya dito, give me a drink. Ang sagot ng babae, no, dahil first time niyang na-meet ang ating Panginoon, sabi niya, sino ka? Isa kang Jew. Ako ay Samaritano. No? There's no dealing. For Jews have no dealings with Samaritans. Alam niyo po ang isang katotohanan dito na ipinakita ng Panginoon, yung Samaritana, dahil first time niya na na-meet, first time niya na na-encounter ang ating Panginoon, ang una niyang tingin, ang ating Panginoon ay Jew. No? Ang isang kapahayagan po na natanggap ko, ito, sabi nga, sa una, no, ang una natin tingin sa salita ng Diyos o yung sa ito'y bagong relihiyon. Di ba? Kaya yung iba, sabi na, bakit kailangan pang mag-born again, no? Bagong relihiyon yan. Katulad ng sinabi ng Samaritan, no? Nung Samaritana na babae, na walang dealing. Ibig sabihin, halimbawa, kung ang salita ng Diyos ay, halimbawa, sinyeran ka, no? Tapos meron kang religion, ang thinking natin noon, naku, hindi ako pwedeng umano dyan sa bagong relihiyon na yan kasi meron na akong relihiyon. No? Merong dealing. Ibig sabihin, ang pagkakilala niya lang sa ating Panginoon nung oras na yon, another religion. No? Another religion. Kaya dito, yun yung una. Sa pagkakataon na ito, patuloy na nakipag-usap siya sa ating Panginoon. Jesus answered to her, if you knew the gift of God and who it is who says to you, give me a drink, you would have asked Him and He would have given you living water. Sa pagkakataon na ito, sa pakikipag-usap niya sa Panginoon, ang sabi ng Panginoon, kung ikaw ay nagbibigay ay bibigyan mo lang ako ng tubig na iyan, na pagkatapos ay mauuhaw, pero ako, kung kilala mo lang ako, I can give you a living water. No? Lumalim yung kapahayagan na nais ng Panginoon na matanggap ng babaeng yon. At ito yung bunga. And the woman said to him, Sir, you have nothing to draw with, and the well is deep. No? Where then you get the living water?
Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it, himself as well as his sons and livestock? Ang tignan po natin dito, sa verse 11, the woman said to him, Sir, no? Sir, naging iba na. Kanina, nung una, siya yung Jew na hindi dapat nakikipag-deal, no? Sa Samaritan. Pero nung marinig niya yung salita ng Diyos, no, nung nagsalita ang ating Panginoon, makikita natin dito, nagkaroon na siya ng respect. Kaya ano na ang tawag niya? Sir. No? Naging sir na, nagkaroon na siya ng respect. Nagbago yung pananaw niya sa ating Panginoong Yesus. Nung matanggap niya yung sinabi ng Panginoon. Nagpatuloy pa. Jesus answered and said to her, Whoever drinks of this water will thirst again. But whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. But the water that I shall give him will become in him a fountain of water springing up into everlasting life. Then the woman said to him, Sir, give me this water that I may not thirst, nor come here to draw. No? Sa mga sinasabi niyo ng ating Panginoon, no, nagkaroon siya ng respect. At dito, no, doon sa pagkakatawag niya ng sir, nandoon na yung trust niya. Nandoon na yung tiwala niya. Kaya ano sabi niya? Bigyan niyo po ako ng tubig na yan. No? Bigyan niyo po ako ng tubig na yan upang hindi na ako mauhaw at hindi na ako pumunta dito para mag-igib. No? Maaring naroon na medyo ano pa, pero naging iba na ang pananaw niya sa Panginoon. Nandoon na yung pagtitiwala niya. Una, nandun yung respeto. Pangalawa, nandun yung pagtitiwala na. No? Kaya siya na mismo ang humingi. Hindi lang yon. Jesus said to her, Go, call your husband and come here. No? Ang sabi ng Panginoon, sige, tawagin mo yung asawa mo at bumalik ka dito. Sa pagkakataon na ito, anong sabi ng babae? The woman answered and said, I have no husband. Jesus said to her, You have said well, I have no husband. For you have had 5 husbands, and the one whom you now have is not your husband. Is in that you spoke truly. Sa pagkakataon na ito, ipinakita ng ating Panginoon, no, sa kanyang mga salita, pakikipag-ugnayan niya sa kanya, yung kanyang kasalanan. No? At sa pagkakataon na ito, makikita natin na yung babae, inamin niya yung kasalanan, no? Na sabi niya, wala akong sabi nga, kumbaga, ipinakita ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Yesus, yung buhay niya. Ibig sabihin, walang natatago. At dahil dito, makikita niyo ang susunod, no? Nung una, ang Panginoong Yesus, He is just a Jew. Ibig sabihin, parang isa lang siyang reliyon, no? Kaya yung iba ayaw. Kaya yung iba sabi, hindi, dito na ako pinanganak, dito na ako mamatay. Kasi ang tingin lang nila sa Panginoon, ang tingin nila sa salita ng Diyos, ibang relihiyon. Pero kung tayo magkakaroon ng encounter, katulad ng babaeng yan, patuloy natin maririnig ang salita ng Diyos, ano yung nangyari? Tinawag na niyang sir. Nagkaroon na siya ng respect sa Panginoon. Nakarinig pa siya ng salita ng Diyos, nagkaroon na siya ng trust sa ating Panginoon. At sa pagkakataon na ito, nung sinabi ng Panginoon sa kanya, tawagin mo yung asawa mo. Ang sabi niya, ay wala po akong asawa. Ano sabi ng Panginoon? Tama. Wala kang asawa kasi 5 na naging asawa mo. At ang kinakasama mo ngayon ay hindi mong asawa. No? Inireveal ng Diyos yung kanyang buhay. Ano ngayon ang pananaw niya sa ating Panginoon? The woman said to him, Sir, I perceive you are a prophet. Lumalim, di ba? Naging prophet na ang paningin niya sa Panginoon. Bakit? Dahil nakita ang buhay niya. No? Pinakita ng Panginoon na alam niya ang buhay ng babaeng ito. Kaya ang naging pagkakilala niya sa ating Panginoon, He is a prophet. No? Ibig sabihin, ay wala akong may tatago. Alam niya ang buhay ko. No? Kaya naging propeta na ang pananaw. Yung revelation
sa ating Panginoon, naging deeper prophet na. Tingnan nyo ha. Una, Jesus is just a Jew. Pangalawa, naging sir na. Ibig sabihin, there's a respect, there's a trust, at susunod, naging prophet. No? At dahil dito, ang sabi niya, our fathers worship on this mountain, and you, Jew, that in Jerusalem is in the place where one ought to worship. To, nagsalita na naman ng Panginoon. Jesus said to her, woman, believe me, the hour is coming when you will neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. You worship what you do not know. We know what we worship, for salvation is of the Jews. But the hour is coming, and now is, when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such to worship Him. God is spirit, and those who worship Him must worship in spirit and in truth. Dito sa verse 25, tignan natin, no? Uulitin ko sa inyo, nung una, ang tingin niya sa Panginoon, Jew lang, another religion, no? Pangalawa, sir, nagkaroon na siya ng respect, nagkaroon na siya ng trust. Nung pinakita ng Panginoon ang kanyang buhay, naging propeta na ang tingin niya sa ating Panginoon. At sa pagkakataon na ito, nung sinabi ng Panginoon kung paano siya dapat magkaroon ng tunay na pagsamba, no, you must worship Him in spirit and in truth. Tingnan niyo dito sa verse 25. The woman said to Him, I know that Messiah is coming, who is called Christ. When He comes, He will tell us all things. No? Sa pagkakataon na ito, ang tingin na niya sa Panginoon, He is a Messiah. No? Kaya napakahalaga, na katulad nga, we must pray for the knowledge and understanding, for the revelation and knowledge, yung ating yung number 2 natin, no? Let's pray for the wisdom and knowledge of the revelation of Him. Katulad ng sinabi ko sa inyo, sa bawat pagkakataon na ma-encounter natin ng Panginoon, anuman sitwasyon ng ating buhay, meron siyang kapahayagan. No? At dito makikita natin ang kapahayagan na kanyang natanggap tungkol sa ating Panginoon, He is the Messiah. No? Palalim ng palalim. Palalim ng palalim yung kapahayagan. Kaya ang sabi ng Panginoon, Jesus said to her, I who speak to you am He. No? Talagang naroon na, sabi nga, totoo, yung revelation niya about the Messiah na walang iba kundi ang Panginoon ay natanggap na niya. At dahil dito, makikita natin na kapag pala dumating na sa punto na talagang ang kapahayagan tungkol sa ating Panginoong Yesus ay nandun na doon sa malalim na part na yon that truly He is a Messiah, ang sabi dito sa verse 28, the woman then left her water pot. No? Iniwan na ng babae yung kanyang water pot. No? Yung dala-dala niya para kumuha ng tubig. Anong ginawa niya? Went her way into the city and said to the man, come, see a man who told me all things that I ever did. Could this be the Christ? Then they went out on the city and came to him. No? Alam niyo po, dahil lumalim na yung kapahayagan, no? Yung revelation, kung sino ang ating Panginoon, na siya yung Messiah, no? Siya yung Kristo. Ano yung ginawa niya? Ano nangyari sa kanya? Humayo na siya. Iniwan niya yung pot niya. Iniwan niya yung dati niyang buhay. Iniwan niya yung dati niyang buhay na nag-iigib, no? Sabi nga, iniwan niya ito at siya ay nagpahayag na, no? Nagpatotoo na siya. Halika kayo, lumapit kayo sa taong ito na nagsabi na kung ano ang aking buhay. Ibig sabihin, makikita natin, meron nang nangyari sa kanya, naranasan niya, no? Yung kanyang transformation, kung ano yung ginawa ng Diyos sa kanya. Come, see a man who told me all things that I ever did. Could this be the Christ? Ito ba yung Kristo? Then they went out of the city and came to him. Makikita natin, because of her testimony, ang mga tao yung sinabihan niya, naging curious. Kaya, nagpunta rin at lumapit sa ating Panginoon. At dito makikita natin,
Sa verse 39. Sa verse 39, grabe. And many of the Samaritans of that city believe in Him. Marami daw mga Samaritano doon sa siyudad nila ang naniwala sa ating Panginoong Hesus. Bakit? Bakit daw? Because of the word of the woman who testified. No? Kaya alam nyo, habang lumalalim yung revelation na natatanggap natin kung sino ang ating Panginoon, ito yung magdadala sa atin upang ipatotoo kung sino ang ating Panginoon. No? No? Sabi lang, dahil doon marami ang lumapit sa Panginoon. Bakit? Dahil sa testimony noong babaeng Samaritana. At ang sabi pa dito, He told me all that I ever do. So when the Samaritans had come to Him, they urged Him to stay with them. And He stayed with there 2 days. No? Yung mga Samaritano daw, napuntahan doon sa ating Panginoon. At nag-ano pa na, please stay here for 2 days. No? Nagkaroon sila ng kasabikan na matanggap pa ang salita ng ating Panginoon. And many more believed because of His own word. Noong nagkaroon na sila ng personal na encounter din sa Panginoon, nagkaroon na sila ng pananampalataya. No? At dito, makikita natin dito sa verse 42, ang sabi nila doon sa babae, then they said to the woman, now we believe. Ngayon kami ay nananampalataya, not because of what you said, hindi lang dahil sa sinabi mo, hindi lamang dahil sa testimony mo. Ang sabi dito, for we ourselves have heard of Him, and we know that He is indeed the Christ, the Savior of the world. Amen? Nakita niyo yun? Nakaka-excite, di ba? Alam niyo, nung ito pong revelation na ito ay akin natanggap talaga, grabe yung excitement ko. Kaya nung isinare ko to sa Bible study, talagang, sabi nga, kailangan talaga maranasan natin yung revelation in the knowledge of Him. Sa bawat araw ng ating buhay, no? Sa bawat encounter natin sa ating Panginoon, nagpapakilala siya sa atin. At dahil dito, kapag nakilala natin, ito yung magbubunsod sa atin para i-share. No? I-share sa iba. Sabihin sa ating kapwa, sabihin sa ating mga mahal sa buhay, that truly Jesus is the Messiah. Jesus is the Savior of the world. No? Kapag wala pa yung ganong kalalim ng kapahayagan na natanggap natin, magkakaroon tayo ng hiya. Ay, nahihiya ako. No? Hindi mo siya ma-share. No? Kaya hindi natin ma-share ang ating Panginoon dahil wala pa yung kapahayagan na yon. Kaya ang nais sa ating Panginoon, let's pray. Let's pray for the knowledge and wisdom, the wisdom and knowledge and revelation of Him. Na sa bawat encounter natin, sa bawat araw, Lord, magpahayag ka kung sino ka sa aking buhay, kung sino ka sa aking pamilya, kung sino ka sa aming church. No? We must pray. Kaya ang sabi nga dito, no? Makikita natin yung step by step na yon, na habang nakikipag-usap yung babaeng yon sa ating Panginoon, no? Palalim ng palalim ang kanyang kapahayagan na natanggap tungkol sa ating Panginoon. At kapag lumalim ang kapahayagan na yon, kung paano ang babaeng yon iniwan niya, no? Iniwan niya yung kanyang water pot. Ibig sabihin, iniwan niya yung dati niyang buhay. At siya ay nagkaroon ng bagong buhay na ipinapahayag ang kapangyarihan at kadakilaan ng ating Panginoon. Amen? No? Kaya purihin po ang ating Panginoon. No? Upang ma-enjoy natin yung inheritance na nais ang ating Panginoon, we must pray to the Father of glory that He may give us the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Sa pagkakataon na ito, ano na ba yung kapahayagan? Sino na ba si Kristo? Sino na ba ang Panginoon sa buhay natin? Bakit hindi ka pa rin makapagsalita? Bakit hindi mo pa rin siya ma-share? Sino ba siya sa buhay mo? No? Alam niyo po, may pagkakataon na ang ating Panginoong Hesus mismo, tinanong niya yung kanyang mga alagad. Ang sabi ng Panginoon,
Sino sa palagay nyo? Ano sabi ng mga tao? Sino ako? Sabi ng mga alagad, ay, ang sabi po nila, ikaw ay propeta. No? Ang sabi po nila, ikaw ay yung ganito. Pero tinanong sila ng Panginoon, sa inyo, sino ako? Sino ako sa inyo? Biglang sumagot si John. Ano sabi niya? You are the Christ, the Son of the living God. Si Pedro yata ang sumagot nun. No? Ano ang sabi ng Panginoon doon? Nung sinabi ng Panginoon sinabi ni Pedro, si Pedro na nagsabi, you are the Christ, the Son of the living God. Ano ang sabi ng Panginoon? Flesh and blood did not reveal it unto you. Hindi ang laman o dugo ang nag-reveal nito sa iyo, kundi my Father in heaven. Kaya kailangan natin talagang maranasan natin yung kapahayagan, no? Kung sino talaga ang ating Panginoon through the help of the Holy Spirit, no? Through the help of the Holy Spirit. At ang letter B, we must pray that He may give us enlightenment to see the hope of His calling. Kailangan daw naroon na panalangin natin na, Lord, pakita niyo sa akin, ano ba yung hope o yung pag-asa ng aking pagkakatawag. Ako po ba ay mayroong pag-asa? Alam niyo, kaya yung iba natatakot na talagang humakbang, no, doon sa calling nila kasi wala silang pag-asa. Kaya yung iba, naku Lord, magugutom kami. May anak kami. No? Hindi pwedeng hindi kami magtrabaho. Hindi pwedeng hindi namin gawin to. Magugutom kami. There is no hope in them. Kaya ito yung pag-pray natin. No? Pag-pray natin, Lord, tinawag niyo kami. Alam namin na sa pagkakatawag namin ito, sa pagsunod namin sa inyo, hindi nyo kami iiwan, hindi nyo kami pababayaan. Kapag po ang hope na yon ay nasa atin, hindi ka matatakot humakbang. Hindi ka matatakot sumunod sa ating Panginoon. Hindi mo ma-estimate kung gaano ang kanyang kapangyarihan, kung paano kanya iingatan. Alam niyo sa aming buhay, we have seen how God work in our lives. Nag-umpisa po kami ni Bishop. Ako po, pagka-graduate ko ng college, I graduated chemical engineering from Mapua. Pero ang nakita ko yung pagkakatawag ng Diyos sa buhay ko. Iniwan ko yung kursong yun. Humakbang ako ng walang takot. Bakit? I know God called me. Nag-umpisa kami ni Bishop. Pareho kami naglilingkod. Yung iba natatakot. Natatakot maglingkod. Alam niyo po, if you have that assurance in our heart who called you, hindi ka matatakot. Amen? Siya yung nangako, hindi kita iiwan, hindi ka pababayaan. Katulad ng sinabi ni Haring David, mula sa aking pagkabata hanggang sa aking pagtanda, wala akong nakita na naglingkod sa Diyos na pinabayaan niya. Amen? Kaya ito po yung naisang ating Panginoon. Mabuksan yung ating mata. Ma-enlighten tayo. Yung sa pagkakatawag niya sa atin para walang magkaroon ng hadlang na hindi natin ito magawa. No? Kapag po nabuksan yung ating mata, no, yung enlightenment, to see the hope of our calling, alam niyo po, walang sagabal, walang anumang pagsubok ang pwedeng humadlang sa atin. Magpapatuloy tayong naglilingkod sa Kanya. Amen? At alam nyo, katulad nga po na sinabi ni Bishop, no, nung nangusap sa kanya ito, nawalan siya ng takot. No? Lalo siyang nawalan ng takot na humayo ng humayo. Bakit? Dahil ang sabi nga, God prepared everything. Lalakaran na lang natin. No? Lalakaran na lang natin. Eh, paano mo mararanasan yun kung hindi mo lalakaran? No? Kung hindi natin lalakaran, kung hindi natin susubukan. Po. Kaya, ipag-pray po natin na, Lord, I know you have called me for a holy calling. No? Buksan niyo po yung aking mata para mawala yung takot ko sa aking puso. Alam niyo, kapag ito po ay habing bukas yung ating mga mata, no? Enlighten yung ating mga mata to see the hope of our calling.
Kapag may sinabi sa inyo, hindi ka matatakot. No? Kapag may pinagawa sa iyo, hindi ka matatakot. Bakit? Dahil alam mo na ang tumawag sa iyo ay makapangyarihan sa lahat. Amen? Alam niyo po, nung una po kaming, nung ikinasal na po kami ni Bishop noon, dati nung kami po ay hindi pa mag-asawa, magkaiba yung ministry na aming pinupuntahan. Siya po ay nagpupunta ng Tarlac, no, sa Paniki Tarlac, sa Herona Tarlac. Doon po siya nagpapastor. Ano? Ako naman po sa Pasig, tapos outreach namin yung pinupuntahan ko ang Laguna, pinupuntahan ko ang Bulacan. No po, yun po yung aking routine noon. Si Bishop naman ay doon sa Tarlac. Nung kami po ay binigyan ng Diyos ng go signal para magkaisa, no, na magpakasal, ang naging plano po namin, sa Tarlac kami full time. No? Doon na kami mag-stay. Kasi doon si Bishop provincial pastor siya doon Kaya alam niya, pagkakasal po namin, ay naroon po nauna muna si Bishop doon sa Tarlac para ayusin yung aming titirhan doon, naiwan ako sa Pasig. Pero alam niyo po, habang ko po'y nasa Pasig, bigla pong dumating si Sister Resi Abolo, siya po yung dating parang halos pangalawa kay Brother Eddie noon, na siya yung nakakaalam ng ng mga leaders, ganon. Bigla pong pumunta sa Pasig, doon sa tinitirhan namin doon sa Santo Tomas, no? Alam niyo, sabi niya sa akin, Stella, pumunta ka ng Tarlac. Puntahan mo si Duno. Duno po kasi ang nickname ni Bishop Leo, no? Sabihin mo, pupunta kayo ng Mindoro. Alam niyo po, wala po akong tanong na bakit o ano, ganon. Pumunta po ako doon. Pinuntahan ko siya doon. Ang sabi ko sa kanya, pupunta tayo sa Mindoro. Dahil ang Mindoro daw ay naghahanap ng bagong kasal na leader. No? Kung titingin mo, dito na sa Tarlac si Pastor, no? Si Bishop Leo, siya na yung, kumbaga doon na siya, kumbaga, kumikilos, no? Tapos eto na dapat magsasama kami para pagtulungan namin, bigla-bigla na pinapupunta kami ng Mindoro. Wala kaming kakilala sa Mindoro. Hindi pa kami nakakapunta ng Mindoro. Pero alam niyo po, because we know that we have a high calling, kahit na anong iutos sa amin, we will follow. Kaya alam niyo, lumuwas po si Bishop noon, nagpunta kami ng Mindoro. No? Nagpunta kami ng Mindoro na ang hawak namin ay isang papel na nandoon yung pangalan at address ng pupuntahan namin doon. Hindi namin kilala personally. Pero praise God, mas alam ng Diyos ang plano natin. No? Yung plano niya, sabi nga, for my plan for you is a plan of peace and not of evil, that you might have an expected end. Alam niyo, pagdating po namin ng Mindoro, bigla pong pinaalala sa akin ng Panginoon. May time po kasi, nung ako po ay nagko-quiet time, hindi pa kami mag-asawa ni Bishop noon. May time po na habang ako ay nagbabasa ng salita ng Diyos, meron po akong natanggap na rema. Na ang sabi doon, dadaling kita sa isang lugar na alam mo ang salita. Basta yun na nagrema sa akin. E di ako po'y nag-aaral pa noon. Tapos parang gusto ng mga nanay ko dahil chemical engineering ang kinukuha ko, gusto ng mga nanay ko mapunta ako ng US, no? Kasi may tiyo kami doon sa Union Carbide doon. Pero ako, nakafocus ako doon sa sinabi niya na dadaling kita sa isang lugar na alam mong salita. No? Dahil dito, nung magrema po yun sa akin, nagpunta ako kay Ate Lenny Buwan. Ito po ay kapatid ni Brother Eddie. Humingi po ako ng counsel. Kasi ang lakas po nung dating ng salita na yun ng Panginoon na dadalhin niya ako sa isang lugar na alam ko ang salita. At ang counsel sa akin ni Ate Lenny Buwan, sabi niya, totoo yung salita ng Diyos na yan sa iyo, na nangusap. Pero, ipiprepare ka niya. No? Ipiprepare ka niya. Kaya, katulad, di ba, nung nagkaroon tayo ng yung youth, nung nakaraan, nung isang
Saturday. Di ba, nung pinag-pray kayo, merong mga prophecy, di ba? Ang sabi nga ay, hindi yung basta-basta mangyayari. Naroon yung preparation. Basta panghawakan mo lang yon. Ano ba yung pinahayag sa iyo? No? O kaya kung ano yung natanggap mo sa salita ng Diyos. At ang sabi nga niya sa akin, ipiprepare ka niya. Doon sa tamang panahon na sinabi niya na dadaling ka niya sa lugar na alam mo ang salita. Kaya dahil doon, no, naging peaceful po yung aking puso, basta nagpatuloy ako sa pagsaserve sa Kanya. At alam niyo po, nagulat po ako. Dahil pagdating po namin ng Mindoro, no, pagbaba namin doon sa pier, bigla pong pinaalala sa akin ng Panginoon, ito yung lugar na sinabi ko sa iyo. Ang Mindoro. Kung sa amin lang po, wala po kaming idea about Mindoro. Kasi taga-Pasig kami. No? Taga-Pasig kami. Kumbaga parang, ano lang, ang alam lang namin, ako, Bulacan, Laguna, Tarlac, ganun lang. Wala kaming ka-idea. Pero nung time na yon, bigla po sinabi ng Panginoon sa akin, pinaalala niya, ito yung lugar na sinabi ko sa iyo. Alam nyo, dahil po doon, no, nung kami po ay nagpunta doon sa contact person, doon sa Victoria, Makatok, medyo malayo pa po sa Kalapan, no, na nung kami nga po ay nagbabiyahe, tinitingnan ko yung paligid, sabi ko, kasi panay bukid eh. Sabi ko, parang mga walang tao naman dito, no? Nasaan yung mga tao dito? Panay bukid po kasi yung aming dinaanan sa highway, no? Ang mga pala doon, yung mga baryo-baryo ay mga paloob. At nung kami nga po ay dumating na doon sa loob, no, doon sa Makatok, Victoria, na-meet namin yung mga kapatiran. Sa pag-i-stay po namin doon, nakita namin maraming mga problema. Pero kapag pala, nandun ka sa sentro ng pinagagawa ng Diyos sa iyo, hindi mo makikita yung problema. At alam niyo po, nakapag-stay kami doon ng 20 years. No? 20 taon kami, doon na po ipinanganak yung aming mga anak. No? Kaya purihin po ang Panginoon. Naroon po nang kapag enlighten tayo doon sa calling natin. Kaya katulad nga po yung sinabi ko sa inyo, kung hindi pa talaga nakatatak sa puso natin, no? Yung mga kapahayagan within this month of February about our holy calling, balikan nyo po yung mga teachings, balikan nyo po yung mga preaching, no? Doon sa Tinig ng Pag-asa, yung Sunday service, balikan nyo po hanggang sa matanim sa ating mga puso. Para pag dumating sa punto na sinabihan ka na ng Panginoon, hindi ka matatakot, no? Hindi ka matatakot kasi siya ang mag-aayos ng lahat, no? Kaya makikita po natin, bagamat excited yung mga taga-Tarlac dahil magpo-full time na kami doon. Alam niyo po, ang Diyos pa rin ang siyang nag-ayos, no? Walang nagalit, walang kaya makikita mo kapag ikaw ay nasa tamang hakbang ng Panginoon, everything, planchado yan, no? Minsan nag-iisip tayo, Lord, baka No, everything, planchado yan. Kasi nga, katulad ng sinabi nga sa Ephesians chapter 2, verse 10, nakahanda na yan. Si Lord ang mag-aayos ng lahat. Siya yung naka-prepare na yan, no? Nakahanda na yan. Kaya let's pray for the enlightenment to know, no? To see the hope of His calling. Lagi natin tandaan, lahat tayo tinawag. Hindi lang pastor, no? Lahat tayo ay tinawag, no? Lahat tayo ay tinawag. Yun po ang ating itanim sa ating puso. Kaya kapag po, ganun po yung nasa natin, kahit saan tayo dalhin, ang tatanim lang sa ating puso, we are called by God. We have a holy calling. Amen? No? Kaya wala pong dahilan para hindi ka sumunod kung ano yung pinagagawa sa iyo. Walang dahilan para ikaw ay matakot. Walang dahilan para ikaw ay sumuko. Amen. Ang letter C, the riches of the glory of His inheritance. No? The riches of the glory of His inheritance. No? Yung mga mana na inihanda ng Diyos sa atin. No? Hindi lamang mga material to. Hindi lamang pera. Hindi lamang kundi spiritual blessings. Napakarami po. Mararanasan natin to. No? At ang pang-apat, the exceeding greatness of His power toward us who believe. No? Yung kapangyarihan
ng Diyos sa mga tunay na nagtitiwala sa Kanya. No? Ang sabi nga sa Ephesians chapter 1 verses 19 to 22, basahin natin. Ito yung ating pangalawang huling verse. Ephesians chapter 1, 19 to 22. And what is the exceeding greatness of His power toward us who believe according to the working of His mighty power, which He worked in Christ when He raised Him from the dead and seated Him at His right hand in heavenly places, far above all principalities and power and might and dominion and every name that is named, not only in this age, but also in that which is to come. And He put all things under His feet and gave Him to be head over all things to the church. Amen. No? Dito natin makikita na yung kapangyarihan ng Diyos ay ipinagkaloob na sa atin. No? Ipinagkaloob na sa atin, nais niya na ito'y gamitin natin. Ano sabi ganoon? The power of His name. No? Yung kapangyarihan ng pangalan niya. Na ang sabi doon, every knee will bow, every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. Makapangyarihan yung kanyang pangalan. Let's use it. No? Gamitin natin. Huwag natin parang gamitin parang enchantment lang or ano. Gamitin natin with power. Dahil nais niya na maranasan natin ang kanyang kapangyarihan. No? Sa sakit at karamdaman, declare that Jesus is Lord over your body. No? Jesus is Lord over your body. Alam niyo po, bilang patotoo, wala po nakakaalam. Ako lang, hindi ko, ngayon, ano ko kasi, I have received, no, His power. Nung pong mga nakaraan, start yata noong January, every time na naroon na ako ay iihi, pag po ako ay nagpupunas, may dugo na kasama. No? May dugo. Pero every time na ano po, talagang I declare that Jesus is Lord over my body. No? Talagang lahat ng ano, may time pa nga na nag-research ako, tinignan ko ano ba yung yung sa may fallopian tube, ano ba yung mga pangalan niyan, no? Talagang everyday po 'yun. Everyday lagi kong dinideclare. Sabi ko baka doon sa daanan ng ihi, no? Na nanggagaling yung dugo. Pero hindi naman yung parang every time lang na nagpupunas ako after my umihi, no? Laging may dugo, sariwan dugo. Tapos, ang ginawa ko, yun nga, nag-research ako, ano ba yung pangalan ng anong yan? Ano ba yung pangalan ng yung tube na yan? Doon ko nakita, nalaman, urethra pala, urethra, ganun. Lagi ko sinasabi, Jesus is Lord over my urethra. Jesus is Lord over my body. Lahat yan. Talagang iniisa-isa ko yan, no? Hanggang sa nasa US, ganun pa rin. Pero I continuously declare the power of His name. At alam nyo, purihin po ang Panginoon. Starting last week, wala na po ang dugo kapag ako ay umiihi. Because I know that the power of the name of Jesus ang siyang nagkontrol nito. No? Kaya sabi ko nga, Lord, makapangyarihan ang pangalan mo. Kung paano nung ako'y bagsakan ng bakal sa ulo, no? Na the power of His name, ang bakal ang nayupi, hindi ang aking ulo. Kung paano sa every situation namin, may time na papunta kami ng Mindoro, dapat mababangga kami. Pero in Jesus' name, biglang nahihinto, parang biglang nafi-freeze. No? Alam niyo po, there is power in His name. At nais niya na maranasan natin ang kapangyarihan na yun. No? Nais niya na maranasan natin yung exceeding greatness of His power toward us who believe. No? Yung talagang nananampalataya, nagtitiwala sa Kanya. May kapangyarihan na ibinigay sa atin, the power of His name. Sabi nga, ang Kanyang pangalan ang pinakamataas sa pangalan sa silong ng langit. Sa langit, sa silong ng langit, sa ilalim ng lupa. Lahat ay luluhod sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Bakit di natin ginagamit? No? Ba't hindi natin na-exercise, hindi natin nararanasan, hindi natin na-enjoy?
Let's pray it. Dahil tinawag ka't pinili ng ating Panginoon. Amen? No? Nais niya na maranasan natin yon. Let's pray. No? Let's pray. The Father of glory that He may give us His exceeding greatness of His power. At hindi lang yon, di ba? Ang sabi nga, lahat. Ang sabi sa Ephesians chapter 6, di ba? We wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, rulers of darkness, spiritual wickedness in high places. At lahat daw yon inilagay sa ilalim ng ating mga paa. No? Na kung saan ang Panginoon ang siyang ulo. We are the body. We are part of His body. At lahat ng mga evil spirit na yon, yung mga evil na yon, nilagay na yon sa ilalim ng ating mga paa. No? Kaya naroon po na sabi nga, na isang Panginoon na maano natin, we have the victory. No? Lagi kang tagumpay. No, nasa iyo lagi ang katagumpayan. Nais ang Panginoon na iparada tayo sa parada ng tagumpay dahil napagtagumpayan na niya. Nais niya na ma-enjoy natin ito habang tayo ay sumusunod sa kanyang kalooban, sa pagkakatawag sa atin. No? He wants us to enjoy this, His power, no? Sabi nga, His resurrection power, even His resurrection power. No? Di ba? Yung mula sa patay, nabubuhay. No? Patay na relasyon, kayang buhayin ng ating Panginoon. Patay na negosyo, kayang buhayin ng ating Panginoon. Nais ang Panginoon na ma-enjoy natin yung resurrection power niya. No? Kung paano siya mula sa patay ay binuhay na magmuli. Gayon din ang nais ng ating Panginoon, mabuhay na magmuli ang lahat na namatay na sitwasyon ng ating buhay. And it is through His power. No? Kaya walang imposible sa ating Panginoon. Amen? Namatay na ba ang iyong kuko? Kayang buhayin niya ng ating Panginoon. Naalala ko si Brother Wayne, yung po nasa Guam. Meron po siyang anak sa pagkabinata. Nasa Pasig po siya. Ang anak po niyang yon doon sa nanay tumira. Eh yung nanay, maring hindi nabigyan talaga ng ano yung kanyang anak, doon pinatira doon sa lola, kasama yung mga tiyo, eh dahil nandun sila sa hindi magandang environment, alam niyo po, ang bata po ay nagkaroon ng depression. No? At hindi lamang po yun, nalulong sa hindi magagandang gawain. No? Eh, inaano na po siya ni Brother Wayne, parang pinipetisyon na. Okay na yung mga papers niya. Ano na lang, ang tawag dito, interview na lang ang hinihintay. 17 years old yung bata. Itong nakaraan, nagsabi siya, sabi niya, Bishop, 2 beses ko napanaginipan na yung kanya daw kuko sa paa ay maitim at ito daw ay naroon na namatay at natanggal. No? Ang sabi niya, ang alam ko, sabi nung parang kumbaga na yung matatandang kasabihan, kapag may ganun kang napanaginipan, ibig sabihin, merong mawawala. No? Eh, nandun siya sa sitwasyon na talagang ipinaglalaban niya yung kanyang anak. No? Doon sa sitwasyon na yun. Alam niyo po, ang naging revelation ng Lord, sabi ko sa kanya, i-declare mo na yung itim na yon, ibig sabihin, yung mga gawa ng kaaway, sa iyong kuko, ibig sabihin, part yun ng katawan mo, di ba? Yun, part, yung anak na yun, part yun ng buhay mo. No? Ang itim na natanggal, hindi yung anak mo, kundi yung itim o yung gawa ng kaaway sa kanyang buhay. No? Yun ang ideklara mo. No? Kasi ang biglang unang niyang na ano, yun nga, yung kasabihan na matatanda na kapag ganun daw ang napano. No. Sa ating Panginoon, ang katotohanan, if we believe on the Lord Jesus Christ, we and our family will be saved. Di ba? Pag tayo nanampalataya sa ating Panginoong Yesus, tayo at ang ating buong sambayan, no, ay maliligtas. Kaya hindi tayo dapat mawala ng pag-asa. Sabi ko nga sa akin, patuloy nyo lang ipag-pray. Tayo,
May mga mahal sa buhay tayo, di ba, na hindi ligtas o may ginagawa na hindi maganda. Ang part natin, patuloy natin silang ipanalangin. Patuloy natin silang i-contend. Ipatuloy natin silang ipaglaban. Dahil ito ang pangako ng ating Panginoon. Nais niya na makita natin yung kapangyarihan. Kasi minsan ang alam lang natin kapag tayo ang nag-share, tsaka sila maliligtas. No! Alam niyo kung bakit tayo naligtas? Mayroong nanalangin para sa atin. No? Mayroong nanalangin para sa atin. Kaya tayo, patuloy nating ipanalangin. No? Huwag tayong manawa kahit na hindi mo makita yung ano. Ang tatay ko nga nun pagkagaling ko sa Bible study, pag uwi ko, nakikita ko, nakikipag-inuman. Nagpapainom kasi siya yung chairman ng barangay councilor siya. Siya yung may hawak ng mga barangay tanod. At ang gawa niya, pinaiinom niya para makuha niya yung loob. Pero every time na nakikita ko, pag uwi ko ng Bible study, alam niyo po, ang dinideclare ko, ang tatay ko'y binago na ng Panginoon. Ang tatay ko'y binago na ng Panginoon. Laging ganun ang dinideclare ako. Hanggang dumating sa punto na ang tatay ko nga ay binago ng Panginoon at nakakilala siya sa Panginoon. Amen? Believe on His power. No? Manampalataya tayo sa Kanyang kapangyarihan na walang imposible sa ating Panginoon. Amen? The Lord wants us to enjoy our inheritance as we fulfill His holy calling in our lives. Ayaw niya na basta makita lang natin. Katulad ang sinabi sa John chapter 3 verse 3. Di ba? Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Sa verse 5, unless a man be born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Ayaw ng Panginoon na basta makita lang natin. Nais ng Panginoon, if we will be born in the spirit and truth, no? Ibig sabihin, ang Santong Espiritu at ang katotohanan, we can enter and enjoy the kingdom of God. Amen? Amen? Naintindihan niyo po ba yun? Nais ang Panginoon, makapasok tayo, maranasan natin, ma-enjoy natin ang kingdom ng ating Panginoon. Amen? At alam niyo, sabi sa Hebrews chapter 12, no, darating ang oras na kung saan magkakaroon ng great shakening. Nangyayari na nga po yun. No? Hindi lamang ang lupa ang masishake, maging ang langit. Magkakaroon ng great shakening. Pero ang sabi ng ating Panginoon, huwag kayong matakot, no? For you belong to the kingdom that cannot be shaken. Ito yung nais ng ating Panginoon. No, nandun na makakasama tayo doon sa kingdom na hindi kayang yanigin. Ano man mga pagsubok, ano man mga problema, ano man mga trahedya. Hindi mayayanig ang kingdom ng ating Panginoon. And He wants us to enjoy the kingdom living. Amen? And it is through His holy calling. Amen? Praise the Lord. Tumayo tayong lahat. Naintindihan niyo po ba yung ating pinag-aralan ngayon? Naku, mukhang hindi naintindihan. Naintindihan niyo po ba yung ating pinag-aralan ngayon? Excited po ba kayo to enjoy the inheritance? Excited po ba kayo to enjoy the inheritance? Amen. No? Gusto po ng Panginoon, maranasan natin to. No? Kaya praise the Lord. Let's pray. Let's acknowledge the Holy Spirit. No, dahil ang pinakasusi, ang sabi nga, siya yung pinakasusi. Acknowledge natin ang Santong Espiritu sa ating mga buhay. Huwag natin siyang baliwalain. Dahil siya magtuturo sa atin ng katotohanan. He will give us the revelation. No? Let's pray that the Holy Spirit will open our spiritual eyes that we may behold the wonders of His law. Makita natin yung wonders, no? Yung mga dakilang bagay na nakapailalim sa kanyang mga salita. Let's all bow down our heads and close our eyes. Let's sing, Come Holy Spirit, no? Amen.
come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. In every day, I go to love you more. Isa pa, come Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see your face to face. I worship you in spirit and in truth. Come, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit, just go in our midst today. We acknowledge you. We acknowledge your Holy presence. We Spirit, acknowledge your power follow over me the life of your now. people, oh God. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see your face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see your face to face. I worship you in spirit and For the in last time, truth. I'm reaching for your heart. Reaching Yes, for Holy your Spirit. heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see your face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. Sa oras pong ito, kung sa ating mga buhay, hindi natin na-acknowledge siyang nakatira sa ating mga puso magmula nang tanggapin natin ang Panginoon Jesus bilang Panginoon natin tagapagligtas. This is the right time. Let's acknowledge Him. Yes, Lord. Hallelujah. Holy Spirit, we acknowledge you in our lives. Take full control of our lives. You are our great teacher. Tangi kayo lamang ang naroon po na magtuturo sa amin ng lahat ng katotohanan ayon sa banal na kasulatan. Patawarin niyo po kami kung sa aming mga buhay hindi ka namin ginagawa. Laya po kayo na kumilos sa buhay ng bawat isa. Give us the spirit of wisdom, knowledge, and revelation tungkol sa aming Panginoong Yesus. Give us, Lord, that enlightenment, O Lord.
makita namin ang katotohanan ng pagkakatawag niyo sa amin, O Diyos, ay pagkakatawag na mayroong katagumpayan, Panginoon. Mayroong mga kaakibat na mana, na inheritance, na inihanda niyo sa amin, and you want it to enjoy us. Lord, ma-enjoy namin ito, Panginoon. Yes, Holy Spirit, speak to your people right now. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Mabuksan po ang aming mga puso, ang aming mga isipan, ang aming mga mata, ang aming mga tainga, Santo Espiritu. We want to see you. We want to hear from you. For we know that you will instruct us and direct us in the way we should go. You will direct us in the right path. Hindi nyo kami ililigaw, Santo Espiritu. Tangi sa tamang landas nyo lamang kami itatahak, O God. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Dalangin ko po, Diyos, na sa buhay ng bawat isa sa amin, pagising pa lang namin sa umaga, we acknowledge you, Lord, upang maranasan namin ang inyong kapangyarihan sa buhay ng bawat isa sa amin. Holy Spirit, I entrust everything. Lord, nakasulat, Panginoon, because we believe on the Lord Jesus Christ. We are sealed with the Holy Spirit of power. We are sealed with the Holy Spirit of power. We are sealed with the Holy Spirit of promise, O God. Na lahat ng mga pinangako nyo, lahat, Panginoon, na inihanda nyo ang kapangyarihan nyo, mararanasan namin, Lord, hanggang sa inyong muling pagbabalik. Maraming po salamat. Salamat, Panginoon. Salamat, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Thank you. Sapagkat kayo ay nagkokontrol ng aming mga buhay. At sa oras po ito, we just want to give you all the praise, the glory, the honor, and we will always worship you in spirit and in truth. Thank you, Lord. We give you all the glory, honor, and praise. In Jesus' name, amen and amen. God bless you. Praise God. Bago po tayo dumako po sa ating pong pagbibigay sa Panginoon, gusto ko lang pong mag-testify. Ito pong month po na to, di ba? We talked about God's calling, God's grace, and God's purpose po sa buhay natin. And then, nito pong month na to, praise. Itong month po na to, I was reminded by the Holy Spirit dun po sa binigay niya pong word of prophecy sa akin 2007, way back 2007 po. Lahat po kasi ng mga prophecy po na dineclare po sa akin, nilagay ko po dun sa iPad ko po na binigay po sa akin ng tita ko. Nakakompile po dun. Lahat, kahit po yung mga parang ilang words lang na prophecy na dineclare po sa akin, sinusulat ko po doon, tapos yun nga, nilalagay ko yung date. And then, eto nga pong February, dahil we're talking about the calling of God, the purpose of God, His grace towards us, niremind po ko ng Holy Spirit dun sa, yun nga po, yung prophetic word na yun, way back 2007 pa po, no? Yung iPad ko po yun kasi, minsan ko lang po magamit kasi nga po, medyo mabagal na siya. Pero yun nga po, talagang pag ang Holy Spirit po ang nag-remind sa atin, talagang yun nga po, kahit hindi ko po siya binasa, pero yun nga po, bumalik po siya sa mind ko, na doon po sa prophecy na yon ni Brother Prophet Cesar Arceo, sabi niya po nun sa akin, God is putting the balm of Gilead into your hand. Noong una, hindi ko po maintindihan. Sabi ko, Lord, ano yung balm of Gilead na yun? Parang, nag-search po ako. Tapos yun nga po, parang it speaks about, parang yun nga po, healing, ganon.
Tapos, 2012 or 2011 po, nagkaroon po ang conference na ng JLY. Yung pong si Bishop Satish po ba yun? Or Prophet Satish. Nag-declare din po siya ng prophetic word sa akin. Sabi niya po, the words of wisdom will multiply, the words of counsel will multiply, yung ganun po. Tapos kumbaga parang pinagtagni ko po siya. And then, yun nga po, kumbaga re-remind po ako that kung ano po yung isa sa purpose ni Lord sa buhay ko. And this month nga po, kumbaga na-steer up po yung ano na yun, yung heart ko na yun regarding dun sa binigay po ng Diyos sa buhay ko po through those prophets na ginamit po niya, na mag-manifest po siya sa buhay ko. Last year po, meron po, parang kumbaga nagkaka-desire na po ako na kumbaga parang mag-enroll po ng online schooling regarding sa, yun nga po, sa mga ganung bagay, kumbaga in line dun po sa yung sa purpose ni God, sa calling ni God sa buhay ko. Pero hindi po nangyayari. And then this month po, all of a sudden, meron pong, nung minsan pong nag-browse po ako, lumabas po yung isa pong, kumbaga, woman of God na nagte-train po siya, yun nga, regarding dun sa ano na yun, kumbaga in line dun sa purpose po, sa calling ni Lord sa buhay ko. And then, nag-carry po ako na umattend, ano po siya, bali dito po sa atin, 5 a.m. to 7 a.m. So, pero free po siya, parang free pa. So, nag-enroll po, parang nag-subscribe ako na yun nga po, umattend po ako. Kaya this last week po, hindi ako naka-attend po nung sa, namin, sa Don't Watch kasi umattend nga po ako noon. And then after po, nung umattend po ako na yun, parang overview po kasi siya, nung parang pinaka-pag-aaralan. Lalo pong na-trigger yung desire ko na mag-enroll doon. Pero yun nga po, syempre, pag mag-enroll ka, merong fee. Di ba? Sabi nga po, parang kumbaga, yung original fee po niya is nasa $400. So, pag kinonvert mo sa peso, magkano na po yun. Pero dahil po meron silang kumbaga, meron po silang discount, yung ganon, parang naging $200 na lang po. Sabi ko, Lord, gusto ko po mag-enroll, pero kumbaga, parang nag-iisip ako, paano? Kumbaga, gusto ko mag-take ng step of faith para tapos iniisip ko na po, sasabihin ko po kay Pastor Albi, ganyan, kumbaga, i-consult ko muna siya kung papayagan niya ako. Pero po talagang, yung desire ko po nandun, and then, alam niyo po ba, yun nga po, di ba sinabi ko po sa inyo, from 5 a.m. to 7 a.m., yung parang klase, nung parang free class nila. And then, basta po, kumbaga sinettle ko yung heart ko na, Lord, kung kalooban mo talaga, let your will be done. Alam niyo po ba, katulad ng binanggit po ni Rev Stella kanina, na kumbaga sabi, katulad yung sa binasa po natin kanina, di ba? Yung inheritance po, binigay na ni God. Binigay niya na po, kumbaga, we just have to really rely on Him. And that time po, kumbaga ako, that time po, kumbaga sinettle ko na yung heart ko na, basta kung kalooban ni Lord, I know you will supply, Lord. Parang ganun po yung talagang sinettle ko na sa heart ko. Alam niyo po ba, in my amazement, talagang, alam po talaga ni Lord yung desire natin. Bago po magtanghali, meron pong dumating na ginamit ni Lord. Ano po yung umiingay? And then, alam niyo po ba, may inabot po siya sa akin. Akala ko po, tithes or offering, or kumbaga, dahil usually po, pag may pumupunta dito, parang, yun nga po, either late nilang nabibigay yung tithes nila, yung offering nila. And then, tinanong ko po, sabi ko, sa tithes niyo po ba ito? Sabi niya po sa akin, hindi, para sa yan. Yung naka-fold na ganon. Alam niyo po ba kung magkano siya? Nung umalis na po yung taong dumating na yon, pagka-open ko po, alam niyo po kung magkano? Eksakto $200. Na parang sabi ko nga, Lord, ito yung answer dun sa prayer ko kanina lang. Biro niyo po, umatay po ako ng morning 5 a.m. to 7 a.m. And then, bago po mag-lunch,
binigay po ni Lord yung pang-enroll ko. Kaya po, praise God, yun nga po, nakapag-enroll po ako at nag-start na po akong yun nga po, dahil nga po Western time, talagang ako po yung nag-a-adjust. Yun nga po, yung merong magiging klase po na sa time natin, 1 a.m. to 3 a.m. Yung mga ganun po na talagang kumbaga, yung tulog mo is isa-sacrifice mo po, ganun. Pero sabi ko nga, Lord, I know, ito yung season na prepare mo ko to step into this calling na binigay mo sa life ko. Kaya talaga pong buhay po ang Diyos natin, amen? Sabi nga po, if we know who our God is, if we know that our God is the one who supplies all our needs according to His riches in glory, hindi po katulad na sinabi po ni Rev Stella kanina, hindi tayo matatakot. Pag may assignment na binigay sa atin si Lord, pag may challenge na binigay sa atin si Lord, He knows what we need. At sabi niya nga po, if our hearts are willing to obey, nakikita po ng Diyos yun di ba? He sees our hearts. At sabi nga po, naka-back up na po yung supply lines na papadaluhin niya para po magampanan po natin kung ano yung nais ni Lord sa buhay natin. Amen po ba? Kaya it's a testimony of how God really works in, sabi nga, mysterious and marvelous works. Kaya po sabi nga, we don't have to be afraid. Kumbaga kung ngayon, ito lang yung hawak mong pera, ito lang yung hawak mong, kumbaga meron ka, sabi nga po, let's not be afraid to step into, kumbaga yung hakbangan po, kung ano yung pong nais ng Diyos. And even po sa pagbibigay, di ba? Sabi nga po sa Proverbs 3 verse 9 that we have to honor the Lord with our possessions. Paano po ba natin ino-honor si God? Sa mga possessions po natin, in our finances. Diba sabi po sa Malakay 3:10 that we have to bring our tithes and offering into the storehouse. Meron lang po, segue lang po ako ng konti. Meron po kasi kami, akong fina-follow na isang group page po siya, mga Christian, meron po nagtanong doon, sabi niya, pag ba, yung tithes ko, sineseparate ko siya sa finances ko, pero hindi ko siya dinadala sa church. Itinutulong ko siya sa mahihirap, or dun sa may nangangailangan. Eh di, ang dami po, sunod-sunod, ang daming kumbaga kanya-kanyang comments na, okay lang yan kasi ginagamit mo naman para sa yun nga, sa ganyan. Yung meron po nagko-comment, hindi, sabi kasi sa Malakay 3:10, you have to bring the tithes and offering into the storehouse. Ganyan, may kanya-kanya silang comment doon. Ako po, nag-comment lang po ako, sabi ko lang po sa kanya, sabi ko nga po, obedience is better than sacrifice. Kahit sinasacrifice natin yung tithes natin, or yung nga, binibigay natin sa mahihirap or sa nangangailangan, kaya lang hindi po yun ang direction ng Panginoon, di ba? Ang direction po niya, bring the tithes and offering into the storehouse. Kumbaga, minsan po tayong tao, dinadivert natin minsan si Lord na parang gusto natin our own way. Pero hindi po. God's way should be our way, na tayo po ang mag-a-adjust sa way po ng Diyos. Amen po ba? Hindi si God ang mag-a-adjust sa atin. Tayo pong tao. At yun nga po, may bibigay lang po akong tatlong bagay sa atin ngayong umagang ito. As we give to the Lord, ito po yung tatlong pinakita po sa akin ni God. If we have the kingdom mindset. Sabihin nyo nga po, I have the kingdom mindset. Ganito po. Mindset tayo. Every time we give our tithes, our offering, pledges, ito po magiging kaisipan natin. First, we are obeying God. Kasi sabi niya po yun, di ba? If you will give your tithes and offering to the storehouse, He will open up the windows of heaven. Kumbaga, obedience po natin sa Panginoon that we are giving our tithes and our offering. So kung hindi po natin siya ginagawa, hindi natin ino-obey si God. At sabi nga po, di ba, kumbaga, Jesus will know that we love Him through our obedience to Him. Di ba po yung napag-aralan po natin ng mga nakaraan na sabi nga po, ang love language ni Jesus is yung obedience po natin sa Kanya. So next po is giving our Lord reminds us that we do not own and those
Di ba? Kasi minsan po, pag tayong tao, sinabi natin, pinaghirapan ko to, nag-OT ako dito, talagang lahat, binuhos ko dito, aakinin po natin siya di ba? Pero pag ang mindset natin, we don't own it, we are God's stewards on this blessing, hindi po mahirap i-release yung para sa Panginoon. Amen po? And number 3, sabi nga po, if we have a kingdom mindset, we are ruling, kumbaga, we are the one who rules the money. Hindi po ang money ang nag-rule over us. Kasi po, pag tayo ang nag-rule sa money or tayo yung nagdo-domain sa money, inaano po natin, kumbaga tayo nagsasabi, o ikaw, tithes ka, ikaw, offering ka, ikaw, pambayad ng bills, ikaw, pambayad ng utang, ikaw, para sa ganito, para kay ganyan, di ba? Tayo po yung nagdidictate sa money. Pero pag ang money po ang nagdidictate sa atin or it rules over us, it domains us, ano po nangyayari? Yung money nagsasabi sa atin na, ay, hindi ko muna ibibigay ito kasi ito yung kailangan kong bayaran. Ito yung muna yung mga kailangan kong, ito yung mga gusto ko munang bilhin bago ko ibigay sa Panginoon. Baliktad ko, di ba? Kaya po, we have to have a kingdom mindset para po ma-enline yung kaisipan po natin sa naisin po ng Diyos. Amen? Kaya nga po, sabi nga po dito sa sabi rin nga po dito sa 2 Corinthians 9, verses 11, But this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. Amen po, sabi nga, in giving, it is God's way, it is God's method, and it is God's principle. Amen po, ang principle po ng Diyos, as we give, we will receive. Diba, sabi nga po dun sa 2 Corinthians, kung ano daw po yung gamitin natin na tahalan, ay yun din yung gagamitin sa atin para ma-receive natin. So, kaya po sabi nga, sa kingdom mindset po, sa worldly mindset, if we give, mawawalan tayo. Ayun po kaisipan ng worldly mindset. But, in the kingdom mindset, if we give, we will receive more. Amen po. Kaya po, wag po tayo matakot na ibigay yung para sa Diyos. The Lord knows may mga kailangan tayo. Pero sabi nga po, if we stand on the truth, if we stand on His promises, katulad po ng pinag-aralan natin kanina, binigay na po ng Diyos lahat eh. Di ba po, sabi nga po, before pa tayo, kumbaga, i-frame sa womb ng mga mga ina natin, or before pa po tayo lumabas sa mundong ito, everything was already given by God. Makita lang po natin yung plano ng Diyos, yung kalooban ng Diyos, at yun nga po, the moment that we step on it, sabi nga po, He is the one who will supply all our needs according to His riches in glory through our Lord Christ Jesus. Amen po? Kaya sa umaga pong ito, let our tithes, offering, pledges unto the Lord, hindi po natin ibibigay na with grudges sa puso natin. Pero sabi nga po, let our hearts be seen by God as cheerfully giving unto Him. Amen po? So, can we just hold our tithes, offering, pledges sa Panginoon sa oras pong ito, and let's thank Him for this is an opportunity that we can give to the Lord. Kasi sabi nga po, merong iba na hindi pa nila kayang magbigay. Pero sabi rin po, if we will continue reading that 2 Corinthians 9, sabi nga po, doon, that God is the one who supplies seeds to the sower and bread for food. Kaya po sa oras pong ito, if you desire to give to the Lord, na wala ka pa dun sa capacity to give, sabi nga po, we can ask the Lord because He is the one who also supplies the seeds. Amen po. Not only the breads, yung kinakain natin, but also the seeds that we can give for His kingdom. So, tayo po lahat ay lumuko at tayo po ay manalangin. Heavenly Father, we thank you, O God, for indeed, Lord, you already given everything unto us
oh God. And Lord, you want us, oh God, na Lord, kami Panginoon ay mag-prosper in everything, oh God. Just like, Lord, in 3 John 2, oh God, that Lord, you want us to prosper, oh God, in all aspects of our lives, and even in health. You want us to prosper in health, just as our soul prospers. Father God, this very moment, oh God, we pray, Lord, na sa bawat monetary blessings na aming ibibigay po sa inyo, ang makita nyo po ay ang aming obedience sa inyo. Ang makita nyo po, Panginoon, ay ang aming mga puso na, Lord, cheerfully, oh God, Lord, willingly giving, oh Lord, all these tithes, blessing, oh God, offerings, oh God, and even pledges unto you. Lord, bless and sanctify it, oh God. Let it be, oh God, a sweet-smelling aroma before your sight. And Father, I pray, kung meron pa man po, Panginoon, sa aming kalagitnaan, that they don't trust you in their finances, Holy Spirit, it's only you that can convict each one of us, oh God. Na Lord, tunay nga po na, yes, oh God, ang pagtiniwala po namin sa inyo, oh God, Lord, not only in our salvation, not only, oh God, in our protection, not only, Lord, yes, oh God, sa mga blessings na pinagkakalob mo sa amin, but also in our finances. Lord, this is an, oh God, act of trusting you, oh God, that Lord, you are the one that will supply all our needs according to your riches and glory. Father God, bless all your children who will going to give, at maging ganun din po, Panginoon, sa mga kapatid namin na wala pang kakayanang magbigay, but their hearts is there to give unto you. You said in your word, oh God, that it is you also who gives the seed to the sower, oh God, and even bread, oh God. Lord, I pray, bigyan niyo po, Panginoon, ng mga binhi, ang mga pusong iyon, oh God, na nag-desire na maging kabahagi, oh God. Lord, to be a kingdom financer, God. And Lord, I know, oh God, as you have said, that Lord, in these last days, there will be a transfer of wealth from the wicked to the righteous. Lord, yes, oh God, make our barns, make our hearts, make, oh God, Lord, our hands, oh God, Lord, as your stewards, that, Lord, we will be a good steward, that when you transfer those wealth, oh God, into our hands, Lord, Panginoon, hindi po masisilaw ang bawat isa, Panginoon, sa kayamanan, but, Lord, these blessings, this wealth, oh God, will be used, Lord, for the expansion of your kingdom here on earth as it is in heaven. Thank you, Father God, sa pagkakataon mong ito, oh God, na we can give unto you. Bless, oh God, each and every one. Bless your children. Bless, Lord, maging sa mga kapatid namin na nasa kanilang mga tahanan, oh God. Lord, thank you for you sees our hearts. And we honor you this very moment. We love you, we praise you, we glorify you. These things we pray in Jesus' name. Amen.
announcement po. And after the service po, meron po tayong meetings. Lahat po ng leaders and workers mag-stay po dito sa after po ng ating service po. And next week po, ang first Sunday na po ng March, and magkakaroon po tayo ng eating fellowship after the service po. So we invite po na kung meron po sana na pwede po magdala po tayo ng magpatak po ang bawat isa para meron po tayong food to share sa bawat isa. And next naman po is meron po tayong prayer and fasting ngayon darating po na March 6 to 8. And patuloy pa rin po ang ating Speak Life. Season po na po ng ating Speak Life. Every Mondays po ng 7 p.m. Mapapanood po natin yan sa ating Facebook page. And sa kung meron pa po mga gusto pong magpa-record po, pwede po natin i-approach si Mai or si Goy po. And next naman po ang ating Tinig ng Pag-asa every Tuesday and Thursday ng 7 p.m. sa Facebook link po natin yan mapapanood ng live. At ang ating midweek service po every Wednesday ng 7 p.m. At nanayaan po namin yung bawat isa na kung pwede po kayong pumunta rito ng every Wednesday po. Mayroon po tayong midweek. Pero naka-live rin po yan sa ating Facebook page. At ito po ang ating mga online prayer gatherings sa Fathers po, Monday to Friday, every 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. And Pastors po ng Monday to Friday ng 5 a.m. And tuloy-tuloy pa rin po yung ating spiritual feeding sa ating mga leaders and workers. Every Tuesday po yan ng 8 p.m. via Zoom. So minsan po may mga iba-iba po tayong pastors na nag-share po ng word po ng ating Panginoon. And last but not least po, patuloy po tayo mag-like, follow, and subscribe sa ating mga accounts po sa Facebook and YouTube po. Yung sa Facebook po ay Jesus Believed Up Church, and sa YouTube naman po ay JBL Church. So yun lamang po sa ating announcement. Sige po, muli po tayong tumayo. Bago po tayo mag-closing prayer, bago po tayo po muling umawit sa Panginoon at ibigay ang pinakamataas na papuri. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, puno ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang buhay
Tayo manalangin. Amanan niyo banal sa pangalan namin Panginoon Jesus, maging sa Espiritu Santo. Maraming salamat Lord sa araw na ito na kami o God ay nakatanggap ng biyayang kayamanan ng gagaling sa iyo Lord at higit sa lahat o God ang inyong salita na aming narinig o God na kami o God ay gagamitin mo sa araw-araw na pamumuhay o God. Kami o God ay nakatanggap ng mayamang biyaya na nanggagaling sa iyo Lord. Kami o God ay nagmana na o God ng kayamanan na galing sa iyo Lord. Maging ang salita o God na narinig namin o God ay gagamitin namin sa araw-araw namin pamumuhay o Lord. Maging ang anak mo na ginamit o God ay balik mo ang kalakasan na nawala sa kanya Lord. Salamat mga biyaya na pinagkaloob mo sa amin o Lord. Ang yung biyaya na galing sa iyo God ay gagamitin namin para sa karunungan sa iyo. Salamat o God sa aming pag-uwi sa aming tahanan o God. Ingatan mo kami at Lord ibalik mo sa susunod na linggo. Kami dito o God na magpapasalamat at ihayag ang kabutihan na nagawa mo sa amin o Lord. Maraming salamat o God. Ingatan mo kami sa aming pag-uwi o Lord. Salamat. Muli o God, binabalik namin lahat ng kapurihan. Pasalamatan sa tanging pangalan namin Panginoong Jesus. Amen.